Para lang TV. Julie. Morning, Julie. Aga, Julie, ah. Aga naman ni para ng Glenet's. TV. Hello. Aga, ya, aga. Para lang TV, aga. Dimpos, aga, ya. Morning, good morning. Ba't di kami nakapanood ng ano mo? Ba't di kami nakapanood Dimpos ng ano mo? Anong oras ka ba nagkuha, naglaro? Noors Hindi ka kami naglaro? nakapaglaro. Mga tita, I love you. Di namin napanood yung ano mo, ML mo. Buenas Hindi ka. kami nakapanood ngayon. Ng laro. Noors pa naglaro yan. Nakita yun. Para lang TV first. Yes. Good morning. Para lang TV. Para lang TV. Taas Alam, harang. nasa harang kasi para lang. Sino magpapa-enroll? Open na po. Ayan na, open na yung paralan. Ayan. Ayoko magpa-enroll, meron pang sakit. Nag-try ako ng premium. Mag-try na kayo, may trial. Malaki daw ang kita pag may premium. Aray ko, mag-trial na Saka kayo. pag pumasok sa inyo yung mga premium, malaki daw. Malaki daw Premium, kita. try mo lang DD Jams pagka meron ka ng marang. Ikaw din, Dimples. Aray ko. Kasi hindi tayo haharangan, walang harang. Malaki daw yung pag pumapasok tayo sa mga may harang. Yung kita nila. Bago yata sa atin si Glennet. Bago si Glennet, Ayun, naglalaro pa ako ng si Ossie. Wala namang 1 minute si Glennet eh. Walang 1 minute sa unti naman ang video ni Glennet. Nangunguha ko ng ano. Wala akong pera eh. Nag-apps ako eh. 7, ay ba't ganun ang labo? Ano ba yun? Ba't ang labo? Laro lang ako sandali ng si Ossie. Ano? Diyan muna kayo. Pito ang video mo, Glennet. Ibigyan kita dito ng Gusto ba yung cellphone natin ngayon? Hindi ko alam eh. So, naglalaro muna ako. Si Ossie. Ang ganda naman ng aso ni Glennet. Nag-aadik muna si tita. Ang ganda naman ng bata na to. Nako, di ako nakakuha ng maraming ano. Buenas na to. Ang daming bantay. Buenas na bantay to. Para lang tamsak. Mga tita, I love you. Si Julie, Hanso Vlog, ha? Unahan nyo na yung mga nandyan, yung mga na... May mga harang na yan. Huwag skip ang Jane, harang. Jane Porger, ayan. Pakiunahan Naubos mo na na, yan, naubos bago na. si Glenn, ayan. Pakiunahan mo na yan. At eto na si Glenn. Glenn, naka-play ka na. Unahan na si Paaralan dyan, ha? Paaralan. Para lang walang estudyante. Paaralan daw, walang estudyante. Para lang walang estudyante. Thank you very much. Busit ka ba? Bakit? Papa Aljur, hi, hello. Busit Totoo ka daw. naman, di ba? Busit ka, BG. Muna host kasi kailangan pang magluto. Simple. Tindanawa, sige, luto-luto na kayo. Siyempre, maaga. Dapat magluto muna. Oo. Bakit pa break up yung nabawasan ka ng star sa ML? Nabawasan ng star sa ML. Ayan.
Ako naman, eto. Nagsisi-OC Mommy, ko ha? eh. Oo, yan. Julie, mag-ano ka, Julie. Mag-try kang mag-premium. Naka-premium ako eh. Isang buwan trial. Sabi ni Manong Technique, ano lang daw, Didi James. 100 lang daw mahigit. Ba't dito sa amin kamahal? Sa amin ang mahal eh. Buenos 68 Hong Kong dollar. kulang ano. Magkano 68? Nabawasan ng Dimple girl. Didi Jones. Unahan mo na yung mga yan ha, Glennet. At saka si Julie. Julie Hensel. Vlog. Asan ba yung ano? Unahan mo na yung tatlo na yan ha. Kaya naman sundan nyo naman na si paaralan, pakibigyan ng si Glennet. Meron ka na dito, isa galing kay Kwan. Ina ni Ano pa Whitey, ako ina eh. ni Whitey. Ina Kay ni Didi Whitey. Jones pa ako. Di pa ako naalis. Myra. Hello, Myra. Hi po. Yo. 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 Myra, naglagay ka na ba ng mga mo doon sa akon mo? Malapit na po ako sa school. Ay, malapit na pala na sa school na po si Myra. Ang aga. Ano yan, Myra? Yung mga tinuturuan puro matatanda o may kasamang bata? Aray ko. Pilan TV. Ayan ako, may Pilan TV pa. So, tayo na aking COC. Buenas. Nasaan na ba ako? Wait lang Huwag ka muna Nasaan ba magdagbaba yung ng Nasaan ba yung... Nagbaano pa ako eh. Ako, naubos na ito. Naubos na tinta nitong sign na to. Simple Mindanawan. Malapit na po ako sa school. Sige, Myra, ingat-ingat ka dyan, Myra. Si Myra PH sa Myra OP. Myra OP ha. Puntahan mo din Glennet. Saan na ba? Ito pala rin eh. Ayaw, lumabas na yung ni Myra. Myra. PHO. Ba't tayo lumabas? Tayo ni Myra. Gusto ko si Rera. Ito pala, hindi na lalabas. Ayaw. Ayaw nga. Salamat daw, Mami Mercy. Ika ni Ba't tayo lumabas ni Myra? Myra PH. Tayo lumabas ni Myra. Ayaw ni Nightbot sa'yo, Myra, oh. Ayaw lumabas ni Myra. Ba't kahapon lumalabas, di ba, dito, Jones? Kahapon. Lumalabas si Myra. Wait lang Pwede po akong pa-member. Pretty Myra. Pilan TV. Pinoy Vloggers. Ay, si Pinoy Vloggers. Si PB. Pinoy Vloggers. Ayan. Kagabi, ano nangyari, PB? Marami kang tao kagabi. Daming tao yung kagabi.
Simpleng Mindanawan. Sige ba muna si Simpleng Mindanawan. Meron na ba tayo tao? Wala pa tayong maraming tao. Nagpapabaan ng Ang tao, wala ako pa tao. Ha? Pamilya de Estrada, good morning. Thank you for coming. Hindi si Pamilya de Estrada. PB. Oo nga, 2 days ka na wala. Magaling ka na ba, PB? Pamilya de Estrada, andyan. Ayan, Simple Mindanawan, playing na daw. Baka ayaw ni Ina Glennet. ni Whiting magbaba. Ng ano? Sino ba to? Spam ba ako? Wala bang nakikitang link? Alam mo mamang link. Wala bang link? Ala. Wala bang link? Si Ina ni Whitey? Ayan, Ayan, meron. meron. Ayan. 1T eats. Hi po, host. Manti Eats, good morning. Meron ba binababa si Ina? Wala. Meron. Wow, Kenneth Kentucky Pam channel. Thank you so much for coming. How are you? Thank you so much, Kenneth. Merly, good morning, Merly. Julie Best Vlog, pagmusta? Pag mura at sariwa talaga katawan kahit ilang araw di makapag dinudumog pa din ng tao. PB. Malabas ba si PB? Si PB ba lumalabas? Hindi na. Si Myra ayaw Myra. PHOC. Wala akong messenger, mami. Nagloko sobra kami. Welcome. Myra PH. Ay, bumaba ni Myra. Ayan na si Kuan. Si Glenn. Meron ka na ba dyan? Nakita ba si Glenn? Maya pa ng konti. Butchan! Ohayo ko mas na Butchan. Good morning. Good morning na Butchan. Ohayo ko mas moshi. Nako, may sakit May sakit si Sherilyn. Pakishow lang yung mga may sakit. Suset. Good morning, Suset. Good morning, Suset. KKK. Good morning. Pinsan. Nandiyan ba si KKK? Pinsan. KKK. Nandiyan si KKK. Hindi ko nakita. KKK. Nandiyan nga KKK. Pinsan. Good morning. Good morning. Ayan. May games po ba dito? Walang games. Load lang mamaya. Lalagay lang sa ruleta. Mamaya, meron tayong pa-load. Tamsak, tapos na po. Ayan, tamsak. Si PB lumalabas, di ba, PB? PB lumalabas. Didi Jones. Punta na yung mga nauna dyan. At saka si Dimple Girl. Ay, wala. Dimple Girl. Didi Jones. PB. Si Myra ayaw Myra. Wala ko, naubos na yan. Ba't ayaw kay Myra? Upload ko ng Korean video kahapon lang ngayon. May 1.5 views na. Wow! Galing naman. Mga support sa Korea. Moon Hiker Channel. Good morning. Good morning sa lahat. Aba, 1.k views na. Ang galing naman ng mga Koreano na yan. Ay, lumabas si Myra. Maris Vlog, ha? Huwag niyo kalimutan. Meron ba si Maris ngayon? Wala. Wala si Maris. Father and Son. Si, ano ngayon? Counselor. Barangay Counselor. Malabas ba? Tsaka si, Antok pa. O nga, Antok pa. Antok pa.
Aray ko, inaantok pa ako eh. Sarap matulog kahit mainit. Pahingi naman po ng pa-code host. May sakit ka kaya, Cheryl? Dapat wag ka naghihingi ng ng jacket. Kailangan gumaling ka. May sakit ka, dapat pa-show ka. Kasi dadating na yung tinako nga kung na ka pa. Tingnan mo kung natatag pa. Kung natatag Pag ka hindi pa. na natatag yan, nala na yung malakas Ano ka na? Spam ka na. Wala spam na, na, oh. ala na. Hindi ka na makita sa ano. Oh, ayan, oh. Ayaw ka ng matagshi, oh. Wala. May sakit ka na, she. Malala yung sakit mo. Malapit ka na Mga mawala sa ilang ano YT ka pa, word. mga isang linggo ka pa, hindi ka na makikita. Mawawala ko na sa YT Oo, word. dapat pa-show ka, dapat magpagaling ka. Huwag ka magpapa-jacket. Kailangan lagi kang i-show kasi meron ka ng tataki lolo na spammer ka. Ayaw ka ng matagot. Tingnan mo sila Suset, hindi sila spammer. Hindi sila kasi hindi sila nagbababa. Ayan na si Suset. Suset. Ayan, lumalabas si Suset. Hindi sila. Si Pinoy Vlogger. Pinoy. Ayan lumalabas na sila. Ikaw wala, tingnan mo kahit ilagay ko yung buong pangalan mo dyan, she. Malaking titik, she. She, wala, she. May sakit ka. Kailangan huwag kang magpapalagay ng jacket sa lahat ng pupuntahan mo at saka huwag kang magbababa ng Last score po paliparan. Wala paliparan. last Hindi kami ko. pwedeng lumipad. Oo, tapos yung huwag kang magbababa ng ng link mo para gumaling Na-spam ka. kasi yan. 3 to 4 days ka lang papasok sa mga huwag kang magbababa. Thumbs up. Ayan si Manny, Blazer. Oo. Blazer Music, meron din. May mga sakit kayo. Tingnan natin si Manny kung kung natatag pa si Manny. Ayan, Hindi. wala. Wala din. na si Manny. May Hindi sakit nagata. malala din ang sakit. Ayan Manny. Ayan may mga sakit kayo dyan. Ako. Huwag kayong ha. Pero kung gusto nyo, pag nagpalagay kayo ng jacket at magbaba kayo, lalala talaga yung sakit nyo. Hindi na kayo makikita. Happy birthday. Ay, happy birthday nga pala ni Dimple ngayon. Happy birthday. Tayo mag-lunch sa kanila. Anong Nga handa mo? pala, birthday nga pala ni Dimples ngayon. Happy birthday. May you have many more birthday to come. Anong handa? More Pakain? candles to blow. Ayan na, mga tita. Thank you, mga tita. Ayan. Birthday nga pala ni Dimples ngayon. Happy birthday, Suset. Anong pulutan? Pulutan, Dimples. Anong pulutan? Pulutan. Kapukan ba dyan? Sisig. May sisig ba dyan? Magpansit. Ayan, pansit masarap. Ayan, Pinoy sarap. Vloggers. Favorite ko yan, Ayan. Show nyo lang yung mga yung mga may sakit. Kailangan 3 to 4 days huwag kayong maglalaglag ng inyong link. Huwag kayong magpapa-spam. Pagka doble din yung mga emoji ay spam din. Yes po, Pinoy Vlogger sa USA. Ayan. Wala po inuman. Hindi po kasi ako umiinom. Ayun, ay good girl. Good Hindi girl. umiinom. Tama na sa akin, inihaw na isda. Ayan na, inihaw na isda lang sa akin Tapos may sausawan na kalamansi, toyo, kalamansi, toyo, sibuyas. Ang sarap nun. Play all ka na dito, Sherilyn. Meron kang 18 video. Play all kita dito, 18 video. Hindi, mag-play ka na dyan. Pabagsak ka ng bagsak. Nandiyan na, nayari na ako kay Nayari na ako kay Kuan. Kay Glenn. Ito na nga, anak-anak ko kay Glenn. Si Glenn, meron na isa dito kay ina ni Whitey, tsaka si Sherilyn. Ayun hindi talaga Huwag kayong magbaba ng kung ayaw nyo matanggal kayo sa Malapit na kayong mawala sa YT. Kasi nakikita lang kayo kasi nilalagyan kayo ng jacket. Yun ay nagpapalala sa inyong sakit. Kung wala kayong sakit, okay lang may jacket. Pero pag may sakit kayo, syempre, hindi makikitang may sakit kasi nga naka-jacket kayo. Kaya lang kayo nakikita sa
Pero siyang hindi nyo alam, lalong lumalala yung sakit nyo, kababaan nyo ng ng link. Ayun na si Glenn. Play all ka na dito, Glenn, at saka si sino to? Si Sherilyn. Thank you so much, mother and son. Ayan ako, baka naman. Nako, namatay yung COC ko. Buenos naman. Ano daw, pakik. Ay, may pakik. Ayan ako, may pakik pala si Mayora. Si mother and son. May pakik. Amila, dito ulit. Thank you so much. Ay, may ala. Ayan, yung mga gusto nga graduate dyan. Ayan. Punta 100 yata ay pag 100 na lang yata nagpapagraduate o 50. 50. 50 kay Amy Alad. Punta nyo yan. Diyan kayo gagraduate. Monetize Pagka channel. 950 na kayo, punta na kayo dyan. Ayan. Mga monetize Sigurado. channel. Ayan na. Amy Sigurado Alad. kayo Monetize gagraduate yan. na. Ang daming gumagraduate dyan. Huwag nyo skip ang harangab kung ayaw nyo ma-skip ang buhay nyo. Good morning, mother and son. From Suset. 8:45 meron si mother and son premiere mamaya. Luto habang kikinig. Ayan ako. Ang galing magluto pala ni Alad. Nagluluto. Umaga kasi nagluluto ng almusal. Ang init na to. Teka, gumawa ka na ng dumpling nang tayo makapag-almusal na. Nako. Glendan. Ayan ako. Glendan, si kasunod? Teka muna. Glenn, meron ka na. Ilan ba meron tayo? 2, 4, 6, 7. May 8 ka dito, Glenn. Tsaka si mga bago dyan. Si Cheryl, ayan. Good morning, mother and son. Paki-show nyo lang, ha. Kasi si Cheryl, malala yung sakit. Hindi na siya matag, eh. Nawawala na siya unti-unti sa community, sa mga live. Pag isang araw, magbaba ka pa, mga ilang araw ka pang magbaba. Pagpasok mo, kahit gawin mo nung dyan, hindi ka na makikita. Kahit anong gawin mong type, hindi ka na talaga makikita ng kahit sino. Ikaw lang makakakita sa sarili mo. Madam Kat, Chef Ben, ayan ako. Good morning kay Madam. Ayan, mga team organic si Madam. Madam Kat, nagbibigay ng mga yan, ha. 1,000, kailan pa bibigay yun? 1,000 na watch hour ang pamimigay niya. Katapusan ba yan, Madam Kat? Ayan, tayo kay Madam Kat. Sunny Dolly, nandito ulit. Good morning sa iyo, Sunny Dolly. Okay na ba tayo si Sherilyn? Baba na lang sila PB, ha. Nagbibigay na, play all. Pag nagtagal kayo kay PB, play kayo niyan, ha. Punta niyo si PB tuwing 1:00. PB. Ayaw ni PB. Si Mother and Son. Yan, ako puntahin niya si Mother and Son. Tsaka si Barangay Councilor. SLC. Yan, mga puntahin niyo yan. Sponsor natin yun ng load. Si Barangay Councilor at saka si Simple Life in Canada. Ayan. Puntahan nyo yung mga gustong sumali sa load. Puntahan nyo muna yung dalawa na yan, ha. Fabio Nisim, Artwork. Thank you so much sa pagdalaw. Andyan na ba, te? Tapos, andito ka na ba kay Cheryl? Kasi lilipat na ako. Ano ba yung mga nauna doon sa taas na bago? Mga bago-bago natin dyan. Ay, si Pe. Pala nakalimutan ko si Pe. Parang hindi ko na ilagay si Pe. Ilagay pa lang ako si Pe saklit. Makapuntahan muna yung mga nandyan, yung mga binababa dyan, ha. Si Mayra. Si Mayra ayaw din lumabas. Ay, si Manny pala kasunod si Manny. Pa-jacket. Oo, hindi ka gagaling pag may jacket ka. Alam mo ba yon?
Hindi ka gagaling, lalala ka lang ng lalala. Asan ba yan? Sige. Type, Hindi. type, money, type. Type ka, para Bigyan ano. mo. Hindi ka gagaling, money. Sino ba taga-saan ba si money? Okay lang yun. Hindi naman tayo. Ano pala si money? 6 point, nako, sayang na sayang, 6.5K Bigyan mo lang. Okay lang subscriber. yan. Okay, money. Your wish. As Ayan. your wish, I give you. Thank you so much, money, for coming. Hindi Money naman tayo. Blaze Hindi Music. naman ako mawawala sa YouTube eh. Bakit ba? Okay. Please wait, money. Money. Ang dami pala niyang subscriber, si money. Thank you so much for coming, money. Money. Nasaan ba si money? Okay lang yan. Sige. Please Bigyan mo type me, bigyan. money. Money, type. I cannot see you, money. Money, where are you, money? Money. Hindi naman ako mawawala eh. Dami palang subscriber nito si money. Money, please type. Host, paano po pag gagamit ako ng ninja, nakaka-apekto pa rin ba yun sa... Hindi, ninja okay. Ninja lang okay, dapat, no? Gumawa ka ng Cheryl Ann 2 para yun din yung pangalan mo. Money Blaze, please type. Where are you, money? Ano pala to? Malaking bahay pala to, si money. Money. Brazil. Tika Brazil daw siya. Money, where are you, money? Sino ba taga Brazil? Ay, eto. Sige po. English, Brazil. Okay, money. I give you jacket, money. Laki ng ano niya, bahay niya. Laki, Sino susunod na? 6.5K. Sorry, boss. I'm speak English daw. Okay. Thank you so much. Money Blaze Music. Thank you so much for coming. Thank you. Malaking bahay, Pangat pasali kurot. Sino yung pupuntahan ko? Tapos na ako kay ano. Sino pa bababa mo ano? Kaya pala ang dami niyang may ganyan siya, May ganyan siyang kasama. Ayun, Kaya marami siyang kuwan. Blaze Music. Diba? Marami siyang subscribe. Nagaganyan siya Mga yan. Siya pala yan. Money Siya pala Blaze. yan, Sige na, magbaba ka ng ano. Ano ba yung kukunin ko? Ano ba yung pupuntahan ko? Si Pe pala pupuntahan ko. Nakalimutan ko si Pe. Si Pe pala, bababa ko si Pe. Naglit lang Pe, ha? Pinoy vlogger sa USA. Ayan. Dapat yung mga baso na yan. May ka shout out to Abot mo nga everyone. yan, Good morning. Alin ba? Being random, thanks. Bababa ko lang si si Pe. Wait lang. Pe, punta ko lang si Pe, ha? Sino ba yung binaba ko? Please connected with hindi naman siya nagbababa ng sarili ng link. Money Blaze Music. Wait lang. Money Blaze Music. Please type because I don't have go to channel right now. Money Blaze. Please type. Pretty YP. Ito na nga lang si Bionism. Sino ba to? Si Pabionism. Ilan lang yung mo? 4 lang ba ang video mo? Ayan, teka. Pakidagdagan natin si Fabio. Fabionism. Ayan. Play na kita lahat dito, Fabio. 3 lang naman pala yung video mo. Ayan, play all ka na dito. Meron ka ng ayan, 3. Ako, ang labo naman. Ano ba yan? Wala na kasi kung StreamYard. Ayan, may 3 ka dito, Fabio. 3 yung picture mo. 3 naka-play na. Tumutugtog na. Pinoy kami. Sorry, host. I can speak English only. It's okay. I'm so sorry. My English is not good. I'm so bad. My English is so bad.
Thank you so much. I appreciate you are here. Thank you so much for coming. Money Blaze Music. Thank you so much. Ano ba pangalan ni Fabio? Saglit lang ha, Fabio. Pio. Nisim Art. Ayan. Ako, pakidagdagan na po. Please connected with Fabio Nisim Art. If you're not yet connected, ayan si napakalaking bahay siya, si Money Blaze Music, pero mawawala na siya. Sige, Gina, nagpapa-jacket kasi siya. Mawawala yan pag nagbaba kasi hindi na siya Madam Kat, chef Ben, nandiyan si Madam Kat, puntahan niyo si Madam, namimigay ng WH, nagpe-flex at saka nagpapaangat. Meron siyang katapusan niya tayo, meron siyang pamimigay na 1,000 watch hour. Teka, bibigyan muna kita dito ng 8 ha, Fabio. Meron ka na dito isa, Fabio. Pagbago madami, meron ka pa 2. Pagbago lang marami talaga. Fabio, meron ka 3. 4 na yan, pati yung laptop. Wala si ate, nagluluto kasi. 4. Kaya nga isa 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Meron pa dito, wait lang. Five, meron ka ditong 6. Ayun yung isa. Ayan, meron ka dyan 6. Dito pa yung isa. Isa. Meron ka dyan 7. Ayan. Pito. May 7 ko. 8 ka dito ha, 8. Todo Sobre. Thank you so much, Todo Sobre. Thank you so much for coming, Todo Sobre. Gracias, amigo. Thank you so much. Buenos días, buenas noche. Docho buena, Todo Sobre. Thank you, gracias. Thank you so much for coming. Gracias, amigo, Todo Sobre. Todo Sobre del Brazil. Thank you so much for coming. Todo Sobre, gracias, amigo. Pakidikitan nyo lang muna yan yung mga nauna dyan. Ayan, ako meron ka na ditong isa agad ha. Kasi wala si ate eh. Tamang pagbakas, hindi na ako ha. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas kasi mga lang naman to namin. Wait lang, please wait. Wait lang sa mga tao dyan. Wala kasi si ate, nagluluto kasi si ate. Kalembang lagi tayo guys ha. Yung mga hindi pa marunong magpakat dyan. Tamang pagbabakas. Marunong ba kayo tamang pagbakas dyan ha guys? Kailangan kalembang tayo. Ayan, so set. Bicolana, good morning Bicolana. Thank you so much for coming Bicolana. Thank you so much mga kapatid PH. Ayan mga kapatid PH.
Si Crispin Villanueva, thank you so much for coming. Simple Mindanaoan man. Hindi naman pala siya nagbababa ng ng link niya. Okay. Hindi siya nagbababa. Tingnan natin kung bakit siya monetize channel. Oo, monetize channel na siya. May join button na rin siya. Siyempre, ang laking bahay ni Manny. Please, muna hiker, saglit lang nga, nandiyan ka pa. Ay, nawala. Nawa ko. Ano pangalan niya? Si Manny Blaze Music. Guys, if you're not yet connected, hindi pa kayo connected talaga dyan, please connected na kayo kay Manny. Napakalaking bahay. Ewan ko lang kung babalik ito. Sobrang laking bahay niya. Hindi, baka meron siyang viral kaya ganyan. Napakalaki niyang bahay. Thank you so much, Manny Blaze, for coming. Your house is so huge. Very, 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 very huge house. Your channel is very, very, very huge. Super huge. Napakalaking bahay. Nasaan na ba yan? Manny Blaze Music, guys. Please connected with him. And he will connected you back. Thank you so much. Thank you so much. One more here. Ay nako, si Dimples pala yung Dimples. Si Dimple girl pala yung napipindot ko. Nasa na yun? Road to 1K. Road to 1K. Road to 1K. Oh. Oo nga. Road to 1K. Akala ko ano na siya. King and Queen. Manny Blaze. At napunta ako kay King. King. Wait lang. 31 seconds. Road to 1K. Ayun, nagbababa na siya ng kanyang Sige. Mawawala ka din sa Super. Napakainit. Aray ko. Pasabi aking salamin.
Money Blaze Music, I give you 8 bananas here, okay? Thank you so much for coming. Sino ba yung road to 1K dyan? Sino yun? Road to 1K. Road to 1K, sino yun? Teka lang, road to 1K, meron pala tayong road to 1K. Hindi naman 1K yan, oh. Sino ba yan? Sino ba yung 1K na yan? Iwan ko, kala ko siya yung papaano. Tingnan ko nga. Road to 1K. Sige, Kuya Elmer, mangisda ka lang dyan. Road to 1K, I see. Sige, Ay, isda, si isda. King. Pinapaano niya rito si King. Where's King? Where's King and Queen's stocking? Huwag mo ano yun yan. Nawala 5. Pinas, nawala 5. Ganyan talaga. Ganun talaga, nawawala. 5 talaga. Maris, present si Maris. Nandiyan si Maris. Maris, I love you. Si Maris, nandiyan si Maris, ha? Yung sa akin nalagasan daw, sabi ni Pinas Chika. Oo, ganyan talaga, Ganun nalalagasan. talaga. Buti nga 5 lang eh. Yung nga kahapon eh, ilan yung nabawas? Yung pinag-graduate namin ng isang araw. Ano? Hindi, nawala Nawala rin. ata 30 o 20. 20 nalaga sa kanya. Ganyan talaga. 20. 20, Lagas-lagas. 20. Ayan. Ang link ko host okay lang. Ang link ko host okay lang. Sige. Sino? Kuya Elmer. Kuya Elmer, saglit lang ha. Ate, pakibigyan mo na ito. Tapusin na natin si Blaze Music. Di ba tapos na yan? Hindi pa dyan. Hindi pa tapos lahat dyan. Blaze Okay Music. na yan. Wala naman siyang ano. Blaze Music. Bigyan lang natin ng 8. Si Blaze Music ay okay na yan. Maris Vlog, I love you. Good morning, mother and son. Sabi niya, no? Ani Marley. Good morning, good morning. Ang link ko host, okay lang. Ayan. Sino Sabi ni ba? Kuya Elmer. Kuya Elmer, yan na. Wait lang. Sport and trading, good morning sa mga bagong pasok. Di pa ako nakatulog. Ay, makatulog, guys. Ba't ayaw pang matulog? Sports and Trending TV. Good morning sa mga bagong pasok. Di pa ako makatulog, guys. Sabi ni ano. Ayan. Di makatulog. Maris, thank you so much, Maris. I love you. Si Marisa, yung kanyang Ba't ba ganun yung ano mo? box, ha? Maris. Ano ba yun? Ba't ba nandiyan ka? Kasi binaba ko yan eh. Binababa niya, wag na. Pinapaanuhan lang yan. Random. Sino na ngayon? Sino ba yung nagpapababa ng ano na yan? Kanya si Kuya kasi baka ipinaano niya yan. Ano ba tawag doon? Magkakasakit niya. Wala na yan sa ano eh. Wala na siya sa kuwan. Asan na si Pinas Chicas ba? Hindi, si Kuya ano? Ay, Elmer. Nasa ka ba, Kuya Elmer? Si Kuya Elmer. Elmer, nasa ka ba, Kuya Elmer? Kuya Elmer, nasa ka ba? Kuya Elmer, busy pa si host. Oo nga, Kuya Elmer. Ayan, Kuya Elmer. Baba natin si Kuya Elmer. Ilan ba meron si Kuya Elmer? Malaki na pala si Kuya Elmer eh. Dati na si Kuya Elmer pala dito. Ayan, ako meron na palang harang si Kuya Elmer, oh. Siyempre, 2K na eh. May harang na talaga yan. Huwag mong pakita yung harang. Nakita yung ads. Nakikita yung harang. Wala pa lang ano si Kuya Elmer. Ano ba? Sorry Kuya Elmer, na-skip ko yung harang. Dito na lang tayo sa kabila para hindi ma-skip yung harang. Ayan. Ayan, meron ka isa dito Kuya Elmer. Ang laki naman ng bahay mo na Kuya Elmer. Ayan, birthday bento ni Dimples. Baka naman. Kadagdag. Kuya Elmer, ayan. Thank you so much, Kuya Elmer. Ano ba akin po yun? Sabi ni Trending Chicas. Akin po yun. Ayan Happy na. birthday, Dimples, Happy girl. birthday, happy birthday.
Happy birthday, Dimple Girls host. Ayan na si Sherilyn. 2, ayan na. Counted Gawin mo ba na. ang di ano yan? Sign in manood? Oo, counted yung sa watch hour. What's At our? hindi naka-sign in. Andyan si Sherilyn, no? Oo, counted yun, counted. Salamat host. Sino? Si Sherilyn andyan. Andyan na ba? Sherilyn? Ano yung kanina, yung nagpapababa ng ano, ayun na 2, yung kanyang ninja. Ay, nasan ba? Thank you so much, Tita Maris Vlog. I love you. Di ba binaba na natin si Sherilyn kanina? Ay, Evangeline, Safa, thank you so much, Eva. Ayan na, si Kuya Elmer, dagdagan mo na dyan. Punta na ako kay pakidagdagan nyo na si Kuya Elmer dyan na. Punta ako kay Eva. Diyan si Eva. Si Eva. Hindi ko pa nalagay si Eva pala sa ano. Diyan na ba si Eva? Di ba meron na si Eva? Meron ba dito si Eva? Ilang. Ay, Eva. nako. Naku lang kung meron si Eva. Ayaw nga, meron yata si Eva dito eh. Eva, nakagawa na ako ng ninja host. Ayan ako, Eva. Eva, Saka. Ayan. Salamat host. Eva. Ayan pala si Eva. Nandiyan pala si Eva eh. Oo. Sherilyn. Kuya Elmer nandyan na ha. Pakipakita nyo na i-play mo na natin si Eva kahit na nandyan na. Nasaan na yung ano ni Eva? Yung 4.4K na yung ano mo, 6 days. Grabe ka, Eva. Yung kanyang shower. No bra, no panty challenge. Accepted. Dami, Eva. Oh, daming views, Eva. Ang daming views eh. Apply ka na dito, Eva. Yun, nagluluto si Eva. Ang ganda naman ng kala nila. Oh. Ano? Ba't ganyan yung kanila? Ang ganda. Oh. Double ano. Ikaw naman daw ligo. Sa Ate Mercy. Ayokong maligo. Ligo. Naka-apply ka na dito, Eva. Oo, ang dami. 4 point something K na. 4K na mahigit. Dami. Grabe naman yon. Ayan. Money Blaze, where's King? Where's, sino ba to? Pinapapakatay niya si, where is, King and Queen Stocking? Where is he? Ano yung sinignan po ito ni ano? Ano ba yung sinignan? Ay, oo nga, yan na. Isusot. Ang harang doon niya ang habo. Nina. Ito. Money Blaze, done to your link. Thank you so much. I'm done with the King and Queen stocking. Nakalipas pala ako. Jacket pala ako. Pahubad hose. Baka kabitin ako. Ano raw? Ano ba yun? Hindi ako makabalik. Ano raw? Ano sinasabi? Bakit? Ano yun? Pretty wifey? Tatanggal lang kita ng jacket? Tatanggalan ng jacket siya. God bless you more. Money Blaze Music. Pretty wifey, please connected with Money Blaze. With King and Queen of Stocking. Please connected with him. Thank you so much. Baka dumikit sila sa akin. Oo. Didikit Good sa'yo. morning. We are family. Pretty Thank you for wifey. coming. Pretty wifey, please connected with Money Blaze. Money Blaze Music is dropping the link of
King and Queen of Stocking. Please connected with him. Thank you so much. We Hanggang are si... family. Thank you so much for coming. We are family. Baka dumikit sila. Okay, tatanggal lang kita ng jacket, Pretty YP. Kaya mo na, di na yan. Oo nga, kasi ano lang siya, naka-jacket siya. Wag na, baka maano ka. Baka Huwag na, hayaan tanggalin mo ka. silang Para dumikit. hindi ka matanggal. Baka mamaya merong mag-ano sa'yo. Ninjas. Ayan, Money Beats, Ninjas. Money Beats. We are family. Nandito ba si We are family? Naka-ano ba rito? Naka-program? Kay Mother and Son. Kay Mother and Son lang kayo umano. Mother and Son's vlog lang kayo papakat. Please connected with Mother and Son's vlog. Not Pretty YP. Don't connect with Pretty YP. Pretty YP is only a ninja. Please connected with Mother and Son's vlog. Ellie King Channel. Hi, host Pasali. Mamaya pa tayo. Mamaya. Dito lang ako host habang nagluluto. Ayan, magaling magluto si We Are Family. Thank you so much, We Are Family. Trends, naka-play ka pa dito, Trends. Ayan. Morning sa inyong dalawang host. Ayan, si Maria K. Thank you very much. Maria K. Teka muna, punta ko nga muna si baba ko nga. Tinan mo yung binababa ko na yan. Tapos na ba si Kuya Elmer? Tapos na. Ay, sino kasunod? Ewan ko sa'yo kung sino susunod mo. Sino kasunod? Asan yung mga baguhan dyan? Ellie King. Sino yung mga bago dyan? Si Ellie King ba? Ano ba Yan, yan? simple, Mindanawan. Ay, Simple Mandanawan. Sige, teka lang ha. Simple Mandanawan. Asan ba Simple Mandanawan? Ayan na. Mandanawan. Teka lang, Mandanawan. Asan ba? Simply Mindanao. Yan ako. Hindi pa natin nabababayan. Palagyan natin yan ako. 345 pa lang. Aha. Asan ba video mo? Thank you, host. Sabi ni Trends. Welcome. Welcome, Trends. Ayan, guys. Paki-connected lang kay ha. Ba't ayaw bumba nung kay Maria K? Pray. Ayan, meron kang video at play all your video here. 10 videos. I will play all your video. Simply Mindanao. Thank you so much for coming. Meron ka na dito agad kay ina ni Whitey, ha? Thank you so much. Ako po, host. Sabi ni Lynn. Teka lang, Lynn. Wait lang. Huwag ka lang magsawang Ayan na, andyan na, ha? magbagsak. Ayan. Good morning po, mga tita. Good morning, Boy Kidlat. Andyan na, puntahan mo na, Boy Kidlat. Thank you, si BK. Huwag niyong pabayaan. Si BK nagbibigay ng yan, ha? May pa-t-shirt sila sa katapusan. Ayan, puntahan niyo si, pa-entry kayo para sa namimigay sila ng t-shirt. Sino pangalan nito, te? Simple Mindanawan. Simply Mindanao. Please connected with her. Thank you so much. Babalik naman daw si Baka totoo. Ayan na, te. Tapos na ako. Ito na, nakaan ako na kay Simple Mindanawan. Ayan. Ako host si Ellie. Si Ellie. Sige. Bago ba si Ellie dito? Bago lang yan. Pag bago, merong 8 dito, Ellie. Ayan, ako nga si Ellie. Bago lang. Bigyan natin si Ellie. 12 minutes, 21 minutes na lang. 21 minutes kay Ellie. Para play all kita dito, Ellie. Hindi, mag-play all ka na lang na mag-play all. Play all kita dito, Ellie. Meron kang 10 videos, Ellie. Play all your video here. At meron kang isa kay kay ina ni Whitey. Ayan, may kalembang all. Lahat ba kayo ba tawag dito? Mamaya may pa-load tayo, huwag kayong alis ha. Ano pangalan nitong binaba ko, te? Sino ba yun? Simple. Hindi, tapos na si Simple. Si Ellie. Ellie ba yun? Oo, si Ellie. Si Ellie Panty. Ayan, joke lang ha. Yung kasi tawag ko, Ellie din kasi yung anak ko, Ellie. Ang tawag ko, Ellie Panty. Pero mga payat yung mga sexy sila. Ayan na, te. Ayan na. Thank you so much. Thank you so much. Ayan, Ellie. Nasa na si Si BK, huwag niyong pabayaan si BK, ha? Boy Kidlat yan. Namimigay sila ng t-shirt. Boy Kidlat's giving away t-shirt. Sa katapusan po, June 30. Bubulahin. The raffle draw is June 30. Please go to Boy Kidlat live. If you want t-shirt, Boy Kidlat, BK, Boy Kidlat, BK, Boy Kidlat. Binili ko
Upo, batita. Ano ba binili? Good morning, host. Salamat Binili po. pa lang Asahan yung t-shirt babalik? siguro. Binibili pa lang yung t-shirt. Ayan ako, binibili pa lang. Salamat, host. Ayan, meron kayo 8 agad dito, 8-8. Yung lahat ng binababa may 8 agad, yung mga bago. Ellie Wans, good morning, Ellie Wans. Iba pa si Ella, tsaka si Ellie. Ayan, baka sila yung magkapalaran, si Ella at si Ellie. Random. Si Random ba yung nagpapaba? Random. Okay, bababa kita random. At saka bibigyan kita ng meron ko pa pala dito ang isa kay ano. Nasaan na ice cream? Ice cream. Sino kami susunod na ibaba? Nandiyan na, nakababa na dyan. Si Ellie King. Ellie. Ellie King. Sige. Ellie, meron ka na agad kay ina ni Whitey, Ellie. Ay, Ellie, si Lynn. Si Lynn, meron ka na agad kay ano ha? Meron ka na, ay nako, ano ba yan? Super labo, Lynn. Ano ba yan? Ba't ang labo? Nasaan na yung isa? Taray ko. Nasaan na? Ellie, God bless you. Welcome. Si Ellie, nadagdagan mo na 8 yan. Tapos naka-play all ka dito, Ellie. Nandito na? At saka si Lynn Random, naka-play din. Teresita, 8. Teresita, 8. Teresita ba nabigyan na natin, te? Dati pa. Oo. Money Blaze. Baba ko nga kay Money Blaze. $76. 25 na lang pala si Money Blaze eh. Money Blaze. Sino yung susunod? Si Andyan Lynn? na. Where's the seconds of Money Blaze? Money Blaze. Ang ganda ng ano ni Money Blaze, oh. Dito Rex, thumbs up, thank you. Teresita 8, andyan si Trecho 8. Ba tayong magbasa? Pag-graduatein mo nga muna yan. Ano ba papag-graduate Ayan, din? Yung binababa ni Money Blaze. Ay, nako. Ayan, Kahit 8 lang. 25. Di ba nabigyan ko na yan? 25. Hindi, si ano yan. Si Kwan yan. Iba yan. Hindi siya yung ano. Si Evangeline, please connected with Eva. Eva, press mo lang yung E sa'yo. Eva, press mo lang. Bago natin nakakalimutan yung ating sponsor ng Loda, baka naman Saka si Barangay Councilor. 2.
Ay, naka-online pa si Didi Jones. 9 watching. Ay, magkabasa. Hindi, nakita ko eh. Nakatulog. Nakatulog. Siguro. Alright. Nasa ba si Lynn? Napakadami namang binababa nito. Thank you, Madam Kat. Thank you so much, Madam Kat. Andiyan si Tito Rex, hindi mo nakita mo? Binasa mo ba? Tito Rex. Ayun na, Thank you so much. 15 harang. 15 Thank minutes you. Wala harang. pa. Nasa harang pa si Tito Rex. Harang si Tito Rex. Thank you so much, Tito Rex. Hindi na kasi tayo nakapunta kay Tito Rex eh. Hindi ka kasi pumupunta. Ano nakikita eh. Kalimbang all mo yan. Para makita mo. Kalimbang all na yan. Hindi ko lang talaga siya nakikita. Sino susunod? Tagal naman na yung susunod. Ellie Ons naman. Ellie, wait lang Ellie. Tito Rex. Si Ellie Ons. Si Ella. Ella, yan na Ella. Punta na kita Ella. Ella. Ano si Ella? We are family. Good morning. Thank you for coming. Ayan. Thank you. Okay. Saan na ba yun? Tamsak na ako, sabi ni Merly. Thank you Merly sa patamsak mo dyan. Thank you very much. Ayan. Ayan. We are family. Good morning daw, sabi ni Madam Chet. Madam Kat. Madam Chet Ben. Nandiyan para si Tres. Thank you very much. Ayan. Elikang channel, nabalikan ko ng lahat host. Salamat ng malaki host. God bless. Thank you Elikin. Salamat sa dalawang dumikit na rest bakang ko na kayo, sabi ni Kuya Elmer. Ano pangalan nun? Si Ella. Isang Ellie, isang Ella. Maris Vlog, huwag nyo kalimutan si Maris Vlog ha. Saka si Simple Life in Canada. Tsaka si sa barangay counselor. Huwag nyo yung kalimutan ha. Ayun. Good morning. Gwen Max.
Winmax. Ay, tapos na pala si Ella dito. Queen Marks. Huwag mo na babalikan si anak ni Whitey. Huwag na yan babalikan. Sino susunod? Sunod-sunod na yan. Matapos na. Yung link daw ni Kuya Elmer. Ay, nawala na ata yung link ni Kuya Elmer. Diyan, baba mo dyan. Gusto? Dito sa'yo. Wait lang ah. Namimigay lang kami banana. Wait lang. Diyan lang kayo. Bibigay lang kami banana. Wait lang, wait lang. Bibigay lang ng banana. Ay, wala si Kuya Elmer din. Si Bicolana, andyan pa rin, no? Si Joshua naman yung binabaan niya, no? Teresita, di pa nababa yun, no? Ang unang puntahan si Michael Berte, amin yan. Kela? Ang puntahan niya. Sampu na lang daw yung kulang ni ano, oh. Ayun na. Sinabater na lang. Sampu na lang daw kulang, kuya. Thank you, Daimel. Sino ba 10? Teka lang, Si saglit lang. Marks. Ayun na. Namimigay lang kami ng ano. Ng banana. Ay, ang hirap. Banana. Saglit lang. Andyan pa rin si Maria K. NK. Si NK, andyan pa rin. Dagdagan. Tapos na magluto, Tito Rex. Good morning, Tito Rex. Tapos na magluto si Tito Refresh. Ayan. Saglit lang, namimigay lang kami ng banana, ha? Eh, ba't ba ayaw mo Anong kumain? oras si 8:30? Ayan na. Sino bababa? Sino yung 10 na 11 na lang? Ay, 11 harang. 3. Sino yung yung 10 na lang kamote? Andyan, tingnan mo. Ayan yung kay Kuya Elmer. Gandang morning, host, pa-promote. Okay, sige. Ito pala si eh. Ayan na, 390 pa lang pala si Si Queen Marks. Teka, ano ba maganda? Gwen ba yan?
Ay, kalakpan mag-graduate ka na. Mary Jane, gandang morning Intro, host. Good morning, intro. good morning. Thank you for coming. Play all kita dito ha. Play all kita. Meron kang 10 video. Ayan natin. Play all natin yung video mo. Ayan. Wala kung ano yung... Play all na yung video mo. Kalimbang all ka na dito. Eh, mamasyal daw si Madam Kat sa mga video. Thank you, Madam Kat. Ayan. 10 video mo. Ayan na. 10 video. Pa-play natin yan. 10. Nakakadalawa na. Naka-red na isa. Ang ganda naman nun. Babae na yun. Baba ng link, baba ng link. Ayan na. Sino pangalan niya? Teka lang. Money, I will finish it. Sabi ni Madam Kat. Ayan. Pabalik ko, Tita Julie, na-stuck ako sa tulay. Sabi ni Daimel, nasa harang pa. Stuck. Ryan, ano yun? Tito Rex, good morning. Thank you so much for coming. Tito Rex. Ay, monetize na si Tito Rex. Hindi ba inano mo dyan? Gwen. Winnie. Max. Winnie Max. Yan. Naririnig na tayo. Money Bits. Ninja, hello. Mapangalan. Ano pinalaga natin? Hindi pa. Okay.
Ang hirap magbigay ng banana. Grade 4 daw si ano. Ilan na ba si ano? Bigay nga ako. Ba't ba ito nakapatay na? Sa kanya na ba lahat? Di ano ba? Teka lang nga, nagbibigay lang kami banana. Diyan lang kayo. 6, oo nga. Ayan, 5 na lang pala yan. 5 na lang pala yan. Lima na lang. 4 na lang. Meron pa ba dyan? Wala na. Tapos na doon. Mary Jane, ayan. Ann Vlogs, hello, Japji. Good morning. Good Thank you for morning. coming. Si Japji, may Thank you. Ayan, kalimutan. Namimigay ng ano yan. What's hour, tsaka Thank you so much. What's hour, tsaka maraming maisda kay Japji. Punta kayo 11 o'clock. Kulang pa, no? Ilan pa? 4 pa kulang? O, tapos na. Hindi ko alam kung ilang pa. Ilan nga. Sino ba yung Naya na yan? 1, 2, 3. Sino ba yan? Si Ryan. Ayaw ko. Yan, hihingi din ng ano yan. Tagal mong magbabae. 5, 5 pa pala. 5 pa pala siya. Kulang pa. Kala. Bigyan kita ng 5 pa dito. Wait lang. Lima pa. Hindi, si Inora, si Ryan. Ryan pala hindi. Huwag mo na balikan si Max Ramos. Ryan? Ay, yeah, si Maris ha. Puntahan mo Ryan, si Maris. Tapos na sa'yo si Maris vlog ha. Ryan, puntahan mo si Maris. Maris MB lang yan. Maris MB. Ayan. At saka kay Simple Life Canada. Yung sponsor natin ng load mamaya. At saka si Barangay Counselor. Silang dalawa. Ayan. Puntahan mo yan ha. Balikan mo si Maris. Si Maris. Baka hindi nyo pakapakatan si Maris ha. Meron siyang Monday, Wednesday, Friday, saka Sunday. Namimigay siya ng Pag Friday, namimigay siya ng Canadian dollar. Dalawang 25 na Canadian dollar. Saka 1K na load.
At Huwag mo nang saka balikan si, ano, si, WH. Ayan, huwag mo marami nang balikan pinamimigay si yan. under review, Monday, ano, Wednesday, Max. namimigay din siya ng ano, mga loads. At saka paangat, at saka WH. Yan, si Maris. Tapos si Maris may balikbayan box. Nag-umpisa na ngayong June. September niya padadala. Ang laman ng balikbayan box ay 1K Canadian dollar. Sumulat lang kayo kay Maris LP. Ilagay nyo doon yung talambuhay nyo. Sulat nyo doon kung bakit karapat dapat kayong padala ng balikbayan box. Ayan si Maris Vlog ha. Add nyo si Maris. Punta kayo sa live ni Maris at makikita nyo kung paano doon yung ano. Yung Wish Upon a Time ni Maris. Ako si Maris Vlog. Wish Upon a Time ni Maris. Yun nga yung 1K Canadian dollar na ano, balikbayan box. Kahit sino pwedeng manalo. Lahat-lahat pwedeng manalo. Ay, nako, present si mom and daughter. Ayan, nako. Nakapagsaksak na yan. Nakapagsaksak si mom and daughter. Nakapag-charge. Nakapagsaksak ng kanyang ano, ng kanyang baterya. Ayan. Doon sa lobby. Hotspot. Yan. Sa lobby lang Talaga pwedeng mag-charge. nagbabawaso kayo mag, ano, talagang Dapat ganyan. dapat mom and daughter, huwag ka na nagpapasok kasi mamaya meron ka na naman, 'di ba? Huwag mo na inuubos yung baterya mo, doon ka na lang. Sa maya i-save mo mamayang alauna. Mom and daughter. Nagbabawas talaga. Ay, dikit na Rose na matagal na si Ann Vlog kay Maris Vlog. Salamat sa iyo, Ann Vlogs. Teresita, si Tamsak da, Teresita. sabi ni Ionix. Thank you very much, Ionix. Ayan, good morning sa lahat. Terry, Morning to baba nga you. natin si Terry. Ayan. Arbet Clemente, good morning to you. Ayan si Terry pala, yung walang no recent activities ka pala, Terry. Terry, nakatago yung mga video ni Terry. No recent activities, hindi makita. Terry. Ayan, si Ann Blas, hindi daw ano. Mother and son, good morning. Sino ba isang bababa ko dito? Si Vloggers ano ba si Terry? Terry, vloggers ka ba, Terry? O taga-suporta lang? pa-promote, salamat. Ayan. Terry. Vloggers ka ba, Terry? Konti lang video, on 5 lang ni Terry. Naka-play on na si Terry. Ang ganda-ganda ni Terry, oh. Super ganda ni Terry. Albert, ano? Clement. Ba't ba mo ilabas baba si Clement? Napunta ako kay ano kaya Teresita 8. Post pa promote, salamat. Ayan. Naibaba na kita ano. Ano ba itsura ni Albert Clements? Na ano na kita, na play on na kita ha. Ay, ito. Queenie Marks. Ang bata pa pala ni Albert, oh. Ano pangalan ni ano? Teresita. Teresita by vloggers. Ay, hindi pala vloggers si Teresita. Teresita, hindi ka pala vloggers. Oo, si Teresita pala hindi vloggers. Kaya hindi na natin pe-play. Mag-start pa lang po. Ay, ano raw? Ano ba si Teresita? Start pa lang daw. Mag-start pa lang. O, sige, labigyan ka na namin ng banana kasi mag-start ka na pala. Ayun na, may walang banana ka agad dito. Boy Kidlat! Sabi ni mother and son, ay mom and daughter, 1, 2, 3 yan. Si mom and daughter, mamaya meron niyang alauna. 1, 2, 3. Punta kayo, marami kayong matutunan ng daming isda doon. Kay mom and daughter. Mom and daughter, yan ako. Si Boy Kitlat, mamimigay ng t-shirt yan sa ano katapusan. Pa-entry na kayo tuwing alas 12. Pag meron si Maris, alas 2 siya. Ganun. Pag kaya rin ni Maris siya, kahit anong oras siya doon. Basta Monday, Wednesday. Pag kaya rin ni Maris, Monday, Wednesday, Friday. Going to Tim Horton, guys. Who wants coffee? Ayan ako, mag-ano na naman si coffee. Mag-ano, Starbucks na naman si ano. Maris. Tim Horton. Kasi binababa mo. Ayan na, si ano, Teresita. Teresita, daan na sa'yo si ina ni Whitey, ha? Mom and daughter from Maris Vlog.
Pakatan nyo na si Maris MB ha. Tsaka sulatan nyo yan. Papadala kayo ng ng balikbayan box. Simple JD, good Simple morning. Life in Canada. Sponsor natin landlord at saka si BC Barangay Councilor. Barangay Councilor ay BC ngayon. Wala yata si Barangay Councilor ngayon. Evangeline Sapa. Andiyan pa si Eva. Thank you Eva. Tapos na ba tayo si ano? Tapos na ba kay Teresita? Hmm. Moderate, padikit po. Ayan, sabi ni Queenie Marks. Ano to? Copyright ka sa pag-flex ng video ko kagabi. They went me something. Sino yan? Si Boy Kidlat? Oh, copyright daw. Na-copyright ka sa pag-flex ng video ko kagabi. They send me something. Ayan, ako. Ingat-ingat na tayo sa pag-play. Ayan na. Mabait lang si Maris. Pag hindi lang, ayan ako. Super bait-bait ni Maris dyan, ha? Copyright, ayan ako. Ingat-ingat tayo sa pag-flex-flex. Padikit mga lodi. Teka nga. Saan ba yung mo? Sino ba binababa ni Ray? Si ano? Muna yan si ano? Si Kuan. Andiyan si Bugs Raet. Good morning to you, Bugs Raet. Thank you for coming. Ayan, meron niyang LS. Kasi maano siya. Mamayang alas 12 yata si Teresita. Si Bugs Raet. Thank you so much, Money Blaze Music. Thank you so much. Ayan, huwag niyo kalimutan si Thank you. Tingnan mo nga, oh. Bakit? Thank you so much, Money Blaze Music. Thank you so much. Masa na ba yun? Hinahanap ko. Kasi nakapag-graduate natin yung niya, yung isa niya. Kanina. Nag-graduate na yata. Ewan ko lang. Meron pa oh. Meron pang hindi nag-graduate dun eh. Okay, Teka lang ha. Maris, edit ko po. Ayan, i-edit daw. Ayan, thank you very much. Ayan. Ayan, huwag niyong kalimutan si Bugs ha. Pang alas 12 ka ba, Bugs? Ayan. Bugs Ribaray, thank you so much. Thank you so much. Huwag niyong kalimutan yan. Meron niyang LS mamaya. Alas 12. Huwag niyong kalimutan. Marami din nangingisda dyan. Mga isda tayo ng marai dyan. Mardy Chavez, good morning to you. Thank you for coming. Shout out Mardy Chavez. Thank you for coming. Ayan. Tamsakdan. Thumbnail Queen. Ako, ayan. Thumbnail Queen na naman. Sabi ni ka, Mardy. Thank you so much, Mardy Chavez. At saka si Bugs Raet. Thank you very much for coming. Ayan. Thank you. Salamat po, sis. Thank you din, Bugs Raet, sa pagdalaw. Ayan. Lamberte. Palitan mo nga ito. Ng bago. Thank you. Bakit ba? Lamberte kasi yan. Palasak na yan. Palasak. Matagal na kasi yan. Yan yung mga bago din oh. Ang daming bago. Matagal na yan eh. Mercy's Vlog, good morning to you. Mercy. Thank you for coming. Click lang kay Mercy. Thank you. Where's the link of King and Queen of Stocking? Where's it? Where's the link of that? Please drop the link. Ano pangalan? Blaze Music. Please drop your link. Anito na ang graduate. Asuna, thank you so much, Asuna. Asuna, thank you so much. Ako din, graduate na. Hintay ko lang email ni Lolo. Ayan, Asuna, thank you very much. Asuna, thank you very much. Si Asuna yung ano pala yan? Akala ko ano lang siya.
Asuna, ikaw ba ano? Vloggers ka ba? Vloggers pala si Asuna. Ayan, dito, ayan, ako din. Asuna pala, vloggers pala yan. Mm. Ayan, shout out daw, di ba Angeline Sapas? Sabi ni ano? Ni Mardy, I love you. Ayan. Ayan, I love you, I love you, I love you. Asuna. Ano si Asuna? Si Asuna pala yan, ano pala yan? Vloggers pala yan? Si Asuna. Asuna Akala TV. ko si Asuna, Opo, ano? hahaha. Ayan. Akala daw Akala ano ko ka ano lang. lang siya. Ayan. Nandiyan pa rin si Maria Kay. Asuna TV. Ayan. Ang kalimutan si Si MK. Asuna, thank you so much, Asuna. Akala ko si Asuna, ano pala? I miss you daw, Eva Sapa, I miss you kahit magkaharap lang tayo. Talagang to si Mardy eh. Mardy, Unahan ka na kita, talaga. sir. Ano, ayan. Magkaharap lang tapos I miss you. Buenas talaga to si Marty. Team Pasawayer. Ayan, nandiyan si Asuna, Team Pasawayer. Ayan, salamat simpleng Mindanawan. Sabi ni Max. Asuna. Gahi ulo mo daw, sabi ni Eva. Mardy, gahi ulo mo daw. Ang daming views nito, oh. Si King, the King, internal, ano. Sige na, baba ka na. Ayan na nga, oh, isinishare ko lang. Teka, si Asuna. Asan yung isa kanina? Tito Rex. Ayan si Tito Rex. Nag-umpisa na si Tito Rex. Oh. Tito Rex pa yan. Hindi natin naanohan si Tito Rex. Kaya pala hindi tayo napupunta. Maagay eh. Kasabay pala kami ni Tito Rex. Ayan, sabay pala kayo. Asuna, meron ka isa agad dito si Asuna. Sampalinda kita, sabi. Sabi ni Iba. Miss siya na. Nagtago ka, Mardy. Nagtago ka, Mardy. Ayan. Patay ka kay Eva. Mardy. Ayan. Asuna. Ayan. Magkalapit lang. Tapos I miss you. Kahit ano ba? Magkaharap si Mardy sa... Sobrang, Mardy yun. Sobrang kasweet naman ni Mardy. Oh, yan, Hello po. Ayan na si Asuna. Asuna daw. Naghahanap buhay ako dito. Ayan, naghahanap buhay daw si Eva. Kinikiliti mo naman. Pinapakilig mo naman. Ayan. Mardy. Naghahanap buhay, pinapakilig mo naman. Mardy. Ayan na si Asuna, pakidagdagan natin si Asuna. Asuna, ayan. Pakidagdagan naman yung ating super chatter si Asuna. Ayan. Wait lang, Asuna ha. Dagdagan kita rito. Si Gwen nakawalo na si rito. Ito na si Asuna. Asuna, nababa ni anak ni Whitey. Mabilis, ang daming nito, oh. Ang bilis na? Dan na kay Asuna, Thank you so much, Asuna, Didi Jones. Let's support Premier. Oh, mamaya, andyan na ba? Wala pa. 8:45 yun, di ba? 8:45 pa, ayan. Kalimutan yung ating ha. May Premier yung ating mahal na kapatid. Maris Vlog yung mga hindi pa dyan, mga bago. Baka hindi nyo pa kilala yung famous natin, si Maris Vlog. Tsaka si Simple Life in Canada. At si Barangay Captain. Siyempre si Mercy, alam mo na yung code mo, Mercy, my loves, nandyan ka. Kayo, guys. Wait ko lang. Mercy, my loves, pindutin mo yun sa'yo, Mercy, my love. Thank you so much, Mercy, my loves. Ayan. Pindot lang kayo. Pwede dyan? Ibaba? Nakakapagbaba ba dyan? Hindi, dyan lang. Pupunta ko muna si Kay Asuna muna, ibaba muna kay Asuna. Andiyan si Asuna. Pero may clipboard? Kaya? Meron. May clipboard dyan. Hindi, nabababa? Hindi. Bababa, hindi. Si Hilda ba't di nyo ako makapaglapag? Ayan na si Kuya Elmer. Andiyan si Kuya Elmer, oh. Andyan yan. Di ba inanok ko kanina yan? Hindi, sa clipboard. Nakababa. Oo, naka-clipboard nga sila. Ayan. Sino pa yung, teka lang ha. Eli Lalagay ko lang Kings, dito. padikit po. Ayan, Eli Kings, Saglit lang. Pupuntahan ko lang si
Puntahan mo nga si si Hilda, Hilda PH. Hilda, teka lang. Manong Technique, nandyan. Nako, si Manong Technique. Nandyan si Manong Late, Technique. okay lang, Manong Technique. Manong Technique, kaya madali ba yung tanong mamayang gabi, Manong Technique? Dalian mo na wag mong dalian, hirapan mo para no matagal, para malaki yung Manny Blaze, ayan si Manny Blaze, nandyan pa. Sige, Wait lang, Manny Blaze, ayan. Maligo ka, Mardy, kung nasaan ka man. Just graduate, Manny Blaze. Nasaan ka man daw, Mardy, maligo ka daw. Sabi ni? Sabi ni Eva. Didi Jobsan, yan padikit kaibigan Ayan, dikitan niya, napakaraming niya, ninja. Ayan pala si Jabji. Thank you, Jabji. Manong Technique, Didi Joms Channel. Ayan. Pinoy vlogger sa USA. Ayan pa din. Thank you for, sa pag-stay nyo. Thank you. Sige. Sige. Si Manny Blaze, hindi ko makita. Manny Blaze. Hindi ko makita. Pakibaba naman si Hilda. Hilda, teka lang. Tagal naman ito, para madagdagan si Hilda PH. Wait lang, Hilda. Nasaan na ba si Hilda? Hilda, asan ka na ba, Hilda? Saka si Asuna, nawala na. Si Manny Blaze, wala naman na Ibigay, baba mo yung kay Asuna. Asuna, ayan na si Asuna. Teka lang, Asuna. Ayan na si Asuna. Hilda, mag-type ka nga, Hilda. Nakalimutan. Pupunta ako muna si yung nagpapababa kanina. Sino, pangalan? Hilda PH. Ito. Ito ba yun, si Hilda PH? Hilda PH, asan ka na? Ans Vlog, shoutout sa mga bagong pasok. Ayan na. Asan na? Mayroon pa pala dito. Hindi pa pala siya lahat na pababa rito. Ay! No! Mercy, alam mo na Mercy yung sa'yo, di ba Mercy? Paki ano man lang sa'yo. My loves, Mercy. Ay, Mercy pala yun, Mercy. Alam mo na yung link mo dyan, Mercy. Hilda PH, ayaw talaga mapindot. Host. Alin ba ayaw mapindot? Teka lang, Mercy. Hilda para, Hilda. Nababa na ba si Hilda? Ay, 90, 790. Ako, 10 na lang si Hilda. Teka lang, Hilda, ha? Hilda, ito na, Hilda. Play all kita dito, Hilda. Hilda, play all kita dito. Wait lang, ha? 158 video. Ayan, play natin yan, Hilda. Hilda, naka-play ka na. Meron ka na dito isa kay kay ina ni Whitey.
Yun na ni Whitey, meron ka na agad. Isa, Hilda. Hilda, yan Hilda. Meron ka na agad isa ha, Hilda. Done to you, Hilda. Thank you, Hilda. Dito, no? Hilda, yan. Pakidagdagan natin si Hilda, ha? Hilda. Asuna. Tayo tapos na ba kay Asuna? Oo. Asuna, meron ka ng 8 Asuna. Saglit lang, tumatawag na naman si Amo. Mia? Okay. Asuna. Ay, asa na si Asuna? Hindi ko makita si Asuna. Si Mercy, pakidagdagan nyo naman si Mercy. Mercy, ano raw? Saglit lang. Saglit lang, ha? Saglit lang, ano? Tumatawag, saglit. Saglit lang, ha? Saglit lang.
Ayan. Sorry po. Sorry. Ayan. Nasaan na si ano? Asuna. Pakibadagdagan nyo naman si Asuna, ha? Asuna. Hilda. Teka, Hilda. Bibigyan kita. Hilda, bibigyan kita ditong 8 Hilda. Teka lang, Hilda. Hilda. Si Asuna, tapos na kay Asuna mabigyan. Nakihilda na si Hilda. Ayan si Hilda. Ayan si Hilda. Thank you so much. Ang technique. Kaya malaki daw kita natin kasi si Manong Technique naka-premium. Maris, naka-premium ka ba, Maris? Maris, naka-premium ka ba, Maris? Nag-try ako trial. Maris. Ano na ba? 8:16. Maya-maya manonood tayo Kaya, magpapalistahan tayo maya-maya konti bago magpaapunta kay Myra, ay kay, ano pangalan? Father and Son. Si Pe, nalimutan ko kahapon si Pe. Padagdagan natin si Pe, ha? Hilda PH. Teka lang, Pe, ha? Pakidagdagan natin si Pe. Baka naman. Nasaan na ba yun? Wala na. Pito. Ayan, Hilda PH, meron ka ditong 8, ha? Wait lang. Wait lang, Pe, ha? Pe. Romay Positive. Thank you so much, Romay Positive. Ay, tapos na pala kay Hilda to. Dati na pala si Hilda. Ayan, ha? Romay. Thank you so much, Romay. Ayan na kay Hilda. Si Pe, dagdagan natin si Pe, ha? Saglit lang, Pe. Thank you so much, Pe, ha? Kahapon. Thank you so much, Pe. Ano yata yung maiksi ni Pe? Pe, wala ka bang Wala kang intro, Pe?
Play natin si Pe dito. Play all natin si Pe. Play natin si Pe, ha? Play natin yung ulam ni Pe. Pe, meron ka dito. Pakidagdagan natin si Pe. Kahapon nakakaya naman kay Pe. Ayan, no? Hindi man natin masuklian si Pe. Kanyang kabutihan kahapon. Pe, thank you so much. Pe, thank you so much kahapon, Pe. Ayan si Pe. Wait lang, Pe. Nadagdagan natin si Pe. Teka muna si Hilda, hindi pa tapos. Wala kasi si ate, eh. Mahirap kasi pag nag-iisa. Wala si ate, Hilda. Good morning, OTTN. Good morning. Thank you so much, OTTN. Ayan. Pang-alas 7 yan si OTTN. Napunta kayo dyan, nagpapangat. Bibigyan ng mga loads. OTTN. Ayan. Punta natin si OTTN. Thank you so much, OTTN. Ayan, 5 na lang si Hilda pala. Hilda. Asuna. Si Asuna naman. Baka naman na. Asuna. Hilda. Asuna. Clickboard ni Asuna. Nasaan si Asuna dito? Si Pe, pakidagdagan naman si Pe. Baka naman. Yun yan, ikaw lang mag-isa ko kasi nagluluto si ate. Gising na kasi sila. Mabuti nga Yun yan, thank you so much. Yun yan. Si Pe, pakidagdagan naman si Pe. Hindi natin nadagdagan si Pe kahapon. Sana si Hilda. Si Hilda, hindi pa ako tapos kay Hilda. Kasi nag-iisa ako. Sana si Hilda. Tapos na yung kay Hilda. Tsaka ito. Ito hindi pa. Ay, ito tapos na. Hilda, Asuna. Pe. Naku, nasa na ba yun? Hilda, nawala na si Hilda. Ay, tapos na pala ito kay Hilda. Si Pe nga, tinan mo nga, meron pa dyan si Pe. Alam ko meron si Pe dyan. Dan to you, Pe. Okay, Pe. Huwag mo na yan balikan, Pe, ha? Yung mga 8 dito, Pe, huwag mo na babalikan, Pe. Marlon, good morning sa'yo, Marlon. Thank you so much for coming, Marlon. Si Hilda pala to. Asa na yung kay Pe? Nako, pakat na pala lahat ito kay Pe, eh. Pakat na nga, Chepe, yan. Pe, pakat na pala lahat sa'yo itong mga tao dito, eh. Okay na. Sila susunod. Wala na. Okay na to. Ayan, oh, nagaganyan siya, oh. Pag nagbukas ka, bigla-bigla nagpapakita. Ganun ba? Yan ba sa akin? Premium mo? Sa akin yan eh. Hindi sa'yo to. Akin yan. Hindi nga, pangalan mo yung nandun, eh. Kahit na. Just curious, thumbs up po. Daan lang po muna. Busy na lagi. Okay lang. Thank you, just curious. Thank you very much for coming. Welcome. Thank you. Just curious. Thank you for coming. Good morning, Pe. Just curious. Thank you. Asan na yung kipe? Wala na pala, dikit na lahat tayo kipe. The Lovers, hello. Good morning, Sorry naman, Pe. Wala kaming maibigay kipe. The Hello, Pina padikit Lovers. mga guys.
Ayan, umpisahan nyo ng dikitan sipe. Unahan nyo na kasi. Yung mga bago, lalo yung mga bago. Unahan nyo na yung mga datihan kasi iniintay lang naman kayo niyan, yung mga malalaking bahay dyan, ha? Iniintay Good lang morning kayo. ho sa lahat. Sabi ni Just Curious, good morning to you. Thank you for Yun yan, coming. thank you yun yan. Japina, yan lang kung Japina, di ka namin napuntahan kahapon, Japina. Meron ka ba kahapon, Japina? Hindi kami napunta. Busy kasi kami pag Monday. Grabe, daming trabaho. Ayan, Monday. Wala na talaga madadagdag kipe. Pagdagdag ng saging daw si Ann Vlogs. Unvlogs, teka lang, unvlogs. Sakdan, opo. Nag-ano daw siya kahapon. Anong oras ba ang ano ni Ayan, napunta Japina? si Japina kahapon, Buenas. Sendan mo naman ako, Congrats, Japina. Japina lovers. Moni na siya. Ay, Moni ka na! Congrats! Moni na ba si Japina? Tinan mo nga. Ay, congrats, Okay Japina. lang po, Nako. tita. Ayan. Congrats. Mamaya mag-ano ka ba? Punta natin si Japina mamaya. 3 Meron p.m. ba? po. Ay, 3 p.m. pala Mamaya siya. may Sige, punta ka mamaya. namin mamaya. Ayan, nako. Mamaya punta kami sa'yo. Huwag kang mag-alala. Japina pala yan, ano? Japina lang yun. Graduate na pala, monetize na Opo, pala. ayan. Monetize na si Japina. Puntahan natin mamaya yan. Si Pe naman, pakibigdagdagan nyo naman si Pe dyan, yung mga bago dyan. Baka Opo, naman si ayan. Pe. Mamaya Tapos si puntahan ka namin. 3 p.m. SLC, pakidagdagan nyo, sponsor natin ng load ngayon, baka naman. Congrats. Dalawa. Ayan, congrats Mga daw. bago dyan. Yahoo! Okay, Word Diyos, Icon, good morning nakasubscribe kabayan. na ako Word sa Icon, lahat. thank you. Unvlog, teka si Unvlog, dagdagan natin si congrats. Unvlog. Nako, ikaw si Unvlog pala yung walang ano, recent activities. Unvlog. Hindi mo pa Word na Icon, Yahoo! vlogs. May pa-load si Kabayan. Ayan, may pa-load pa si Kabayan. Sabi ni Word Icon. Ayan, nandiyan si Word Icon. Oh, mamaya may palaw tayo. Word Unvlogs, 1K ka na, pero yung ano IT. mo. Ayan, si Word IT ba yan? Simple. Unvlogs. Hindi mo pa naaayos. Unvlogs. Huwag ninyong kalimutang itamsak si host. Sabi ni Word Icon TV. Thank you so much. Ayan. Unvlog. Ayan, naka-play all ka na dito. Unvlogs. Pero Ayan, yung hindi mo pa natin si ano. naaayos, Ayan. unvlogs. Unvlogs. Hindi mo pa naaayos yung ano mo. Nakatago yung mga video mo, Ayan, si Word Icon. Unvlogs. Ayan, anuhan niyo yan. Anuhan niyo, dikitan niyo si Word Icon. Yayamanin niya si Word Icon. Ayan, isang Huwag niyong yayamanin. kalimutin. Ayan, isang yayamanin. Salamat po sa inyo. Ayan. Word Icon. Si Word Icon. Dito ba si Word Icon? Ayan na, Word Icon TV. Ayan, binibaba ko na nga. Ayan na si Word. Ayan, Word Icon na. Ayan ay Isang yayamanin. Ayan, yayamanin. dikitan nyo na Asan yan. Si Asuna pa, ano na ba? Tapos na Okay na ba kiti si Asuna. Asuna? Thank you so much, Asuna. Huwag Sa niyong pa-blessing ni kalimutan. Asuna. Ayan, si Thank you. ano, Paano ba ayusin? mga ate, papromote po ulit pang parapol ko. May dagdag po na 6 na mananalong 10 hours at 6 Ayan, na si mananalo Romay. ng Si Romay positive. Ayan, Romay positive. mananalo ng 50 Romay load. Salamat po. positive. RP. Si RP yan. Si RP. 10 hours watch hour Si daw. Ayan. RP. Ayan, si 10 RP. hours watch hour at ng 10 din mananalo ng Puntahan 10 nyo si ano, watch ha? hour. Kailan ba yan? Sa Miyerkules na. Bukas na yan. Bukas na ba, Romay? Bukas na yan, Rumay, di ba? Rumay, bukas na yan kay Rumay. Puntahan nyo. Ayan. Salamat host. Hindi po yayaman. Hindi po ako mayaman. Sabi ni Word Icon. Humble na humble si Word Icon. Ng 50 loads. Salamat po. Ayan, puntahan niyo yan. Ano? Puntahan niyo Bukas na ba yan, Romay? Bukas na raw kay Romay? Bukas na yan. 10 Kung naman hindi mo hours, ka na nakikinig kay Rumay eh. 50 Ayan. load. Hindi naman ako, bingi naman ako pag nagpunta ako kay Romay. May dagdag po, 6 na. Ayan, 6. Ayan, puntahan nyo na si Romay. Thursday pa po, mga Ay, ate. Thursday, hindi pa bukas. Ayan, Thursday teka pa nga, pala. ilagay nga natin si Romay sa ano. Good morning, tita. Ang kay Romay ba yung ano? 500, dalawang 500? Saka 10.50? 10 50? 500? Ay, 10 100? Ay, 5. Hindi. Ay, 5. 10 watch hour meron siya. Ay, 5. Tsaka ano? 50 na load. Ilan yung 50 na load? Tsaka 10 hours. 10 hours. Ilan yung 10 hours? 6 na mananalo ng 50 loads. 6 yung 50 loads. Ay, 6 lang yung 50. Tapos, 6 ay... Hindi, dagdag lang yan eh. Di ba dagdag lang yan, Romig, sa dati?
Dalawang 500, 500 na load, at saka 10 hours. Ilan yung 10 hours? Dagdag po. 6 na 10 hours, 6. Tsaka 6 na 50 na load. Yung ba, tama ba yun, Romay? Ngayon pa si Manong Tenihos, palistahan lang sa LS ko para sa 1K cash. Ay, meron din pala Ayan, siya. meron din Plus si, 150 saglit load. nga, lagay nga natin Plus dito 10 na para hindi tig tayo nakakalimot. 100 watts hours. Dalawang Kasi play or nakakalimot raffle on tayo July eh. 5. Ay, July 5 si Manong Technique. Teka, Manong Technique, ko lang dito ha, Manong Technique. Ilalagay lang na, ipoprogram natin dito para, Sige, program mo kay Manong Technique. Ayan. Program mo kay Manong lang, Technique. saglit lang. Ayan. Ay, baka si, makakalimutan mo. Ala pa, 45 pa yun eh. 45 pa si Login muna tayo rito ha. Ipoprogram muna natin si Manong Technique. Ano meron kay Manong Technique? Teka, si Manong Technique empty. Empty si Manong Technique. Saglit lang, empty. Manong Technique empty. Mail LS po ako. Palistahan daw sa LS niya. 1K cash. Uy, galing. Ilan na? 10 na 50 loads. At 10 na tig watts hour. At 2 play or raffle on July 5. Ayan, thank you very much, Manong Technique. Ayan, puntahan natin yan. Technique. Yan, music. Hello, host. Good morning, good Manong morning. Thank you for coming. Ay, si word icon to eh. Ay, we are family. Thank you, we are family. Thank you for coming, Kapspam. Kapams. Dito lang host, sa gilid host, we are family. Thank you, we are family. CJ Oti, good morning. Thank you for coming. Ayan, shout out to you, CJ Oti. Ayan. Asawa ni Boy Kidlat, love tita. Sabi ni asawa ni Boy Kidlat, thank you for coming. Ayan. 2 na 500 at 5 na 10, 5 na 100 load at 6 na 50 load, 6 na 10 watts hour. Ayan. Hindi ko makita si Manong Technique. Ano ba yung ni Manong Technique? Empty? Empty ba? Hindi ko makita si Manong Technique eh. Oh. Ito si word icon yun eh. Word icon, ayan. Ayan, huwag kalimutan. Ayan. Romay Word Positive. icon. Ito si Romay Positive. Alagay natin kay Romay Positive ito. WIT lang si si Word Romay icon. Huwag niyo Positive. kalimutan. Ayan, yung ating mga yayamanin. Ayan. Asaan Huwag kalimutan. Yahoo Music, Romay Positive. Hello po. Yahoo Music. Yeah, music. Ayan. Good morning. Win. Gosh. 500. 1K. 1K 2. Tapos ano pa? Hindi kakasya, hindi naman kasi pwedeng marami dito eh. Load. Loads 1K. Ganun na lang. At saka ano pa? 6 na 6 WH. Ayan, thank you Mother and Son sa pa-blessing mo. Ayan, hey, good morning po Mother and Sons. Ayan. Mother and Sons, mananalo tayo doon ng watts hour. Watts hour. Kasipi Adventure, thank you for coming. Tusok na puwet mga ate. Thank you Kasipi Adventure. Ayan, Mami Jean, good morning po sa lahat. Thank you for coming. Ayan. Magulo kasi hindi kakasya kasi 50 loads. Ayan, thank you for coming. Ayan, Gilbert Explorer Vlog, mega shout out to you. Thank you for coming. Shout out Gilbert Explorer. Good morning. Thank you for coming. Ayan, salamat sa inyo sa pagdalaw nyo. Ayan, sa aming munting tahanan. Ay, namatay na isa kong CP. Hindi ko maintindihan kung bakit. Ayan. Ka-CP, ayan. Cash, 1,000. Love, Kasipi Adventure, sabi ni Didi Joms Channel. Sir, may positive, good morning po bro, sabi ni Mother and Son. Kasipi Adventures, love, gandang host, sabi ni Mother and Son kay Kasipi Adventure. Ayan, gandang Kasipi Adventure daw. Amigo, hello, Didi Joms Channel. Kasipi Adventure. Hindi ko kasi nagagawa pa 50 loads. Ilan yung 50 loads? 6 mananalo? Ayan, amigo. 50 loads ba? 6 mananalo? Thank you sa mga dumalaw sa aming munting tahanan. Thank you very much.
Love, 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 mother and son. Ayan Sabi na ni kay Romy. Kasipi. Pakipindot na kay Ayan. Romy. Te, pakipindot na kay Andiyan Romy. pa rin si Pe. Thank you, Pe. Thank you very much. Si Pe, meron pang 10 o'clock yan na ano, na LS. Puntahan natin mamaya. Maraming isda doon. Puntahan natin si Pe. Ayan, si Hindi ko Japino makita Lovers. siya. Alas 3 ng hapon. Puntahan natin yan. Mangisda tayo kay Japino. May mananalo tayo dyan kay Japino. Anong mapapanalunan? Watch hour kay Japino Lover. Mamayang alas 3. Puntahan natin yan. Di ba si Manong Technique empty lang? Mm-mm. Hindi ko makita. Oh, Manong Technique. Yaw, music, hello. Teka lang, saglit, ano, yaw, music, saglit lang, may ginagawa si host. Ayan, may ginagawa, hindi makita si Manong Technique. Hindi ko makita si Manong Technique. Oh. Wala si Manong Technique. Marlon Pedrera, ma'am, naka-join na si po Manong ba ako Technique? dito? Yes, dito din, ayan, Mary Jane, dito pa din ako host, nakikinig, thank you. Lolit Espineda, morning, mother and son, morning, hello. Didi Jones channel, sabi ni ano, Peta Mario, Didi Jones. Yahoo Music, hello po. Ayan. Thank you very much. Japina Girls Lover, hi. Mag-comment ka sa bahay ko para mapuntahan kita. Hahaha, sabi ni Mother and Son. Ayan, Didi Jones channel. Sige, amigo. Migo. Inom tayo MP, paborito ni Tita Mercy. Sige, inuman tayo ng MP. Tingnan natin kung sino nga MTC, si Manong Technique. Ayan. MTC Tingnan natin ba? kung sino unang tutumba sa ating tatlo. MTC ba si Oo, Manong? ayan. Lolit Hindi ko Spinetta, makita. love you. Manong Technique, Tagal hindi na ko si. makita Salamat sa talaga. mga watch hour na donate. Sabi ni Mother and Red Horse para kay Tita Mercy. Ay, wag Red Horse. Ayoko ng Red Horse. Matutumba ko agad dyan. Wag Red Horse. MP lang ako, ha. MP, ha. Hindi ko makita si Manong Technique. Oh. Tamsak harang, sabi ni Ay, okay. Sana maka-grade 4 ako dito, sabi ni Marlon. Wait lang, Marlon. Ay, nako, Marlon. Thank you. Ito ba yon? Hindi ko makita talaga si Manong Technique. Hindi ko alam kung saan napunta si Manong Technique. Teka lang, Marlon. Wait lang, ha. Gagawin ko yung mo. Marlon, ayan. Hindi ko makita si Manong Technique. Manong Technique, sorry. Ang sakit na ng mata ko. Hindi ko talaga makita. Lolit Spinetta, love, love, love. Marlon, ayan, deleted by night quote. Sorry naman, Marlon. Ay, na-delete ka. Marlon, puntahan muna natin si Marlon. Si Pe, nadagdagan na ba si Pe? Unvlog. Si Unvlog pala yan, nandyan. Si Unvlog. Nadagdagan ka na yata, Unvlog, ha? Unvlog. Saka siya MTC po. Hindi ko makita yun, si MTC. MTC. Hindi ko talaga makita si MTC. RR naman yung dito. Ayan. Ang sakit na ng mata ko. Hindi ko makita. Bukas, mamaya ko na lang gagawin. Mamaya gabi. Hanapin ko mamaya kasi busy pa tayo ngayon. DMC, RTC. Hindi ko talaga number 3. MTC. Wala talaga MTC. Bakit naman lumalabas? Malapit na si Mother and Son. RTC lang nandito. RTC. Ay, wala talaga. Hindi ko talaga makita. Sorry. Marlon. Teka, tuntan si Marlon. No recent activity. Ay, ito, no recent activities kasi Marlon, oh. Kamukha kayo, Marlon. Ayan, chat mo lang ako, Manong Technique. Mamaya gagawin ko yan. Si Marlon at saka sino isa kanina, wala silang recent activities. Ha? Wala kayong nakatago yung mga video nyo. Play all na kita dito, Marlon. Ayan, play all kay Marlon. Tsaka meron ka ng isa dito kaya galing kaya ina ni Whitey.
Marlon, ha? Yung dalawa, asan yung dalawa? Tuturuan ko kayo paano yun maano. Si Marlon at saka sino isa kanina? Ann. Ann, nandyan ba kayo? Dahil kayong dalawa. Si Ann at saka si Marlon. Lolit Spineda. Thank you so much, Lolit. Si Ann ba nandyan? CJ Otik, asawa ni Boy Kidlat. Ayan. Love po, Ate Lolit. Ayan. Masa na yon? Si Marlon at saka si Ann Vlogs. Ann Vlogs, nandiyan ka pa, Ann Vlogs? Ann Vlogs. Marlon. Marlon, nandiyan pa si Marlon. Ann Vlogs, nandiyan pa. Dalawa sila. Ann Vlogs saka si Marlon. Nakatago yung mga video. Andyan ba kayo? Marlon, present. Ayan, ma'am. Ayan, nakatago yung video mo. Paano ilitaw? Pupunta ka sa sa... Saan ba si Ann? Ann Vlog, nandiyan ba si Ann? Para isang lang, turo. Ann Vlog. Ann Vlogs, nandiyan ba si Ann Vlogs? Para isang turo lang, Ann. Nandyan ka ba, Ann? Ann, ayan, nagkakape na si Maris doon sa Salamat po. Ayan, Ann Vlogs. Ann Vlogs, eto ha. Ganito yung pupuntahan nyo ha. Pupunta kayo sa sa inyong pag laptop kasi madali. Pupunta kayo doon sa inyong nasa na ba yun? Nakalimutan ko na to doon. Teka, nandito yun. Pupunta kayo sa Chrome. Tatype nyo yung youtube.com. Pag na-type nyo na youtube.com ay nasa na ba yan? May makikita kayong tatlong tuldok doon sa taas. Pupunta kayo sa desktop site. Sa may Chrome yun na makinig yung dalawa dyan. Desktop site. Pag nandun na kayo sa desktop site, i-click nyo yung tatlong dot doon. Pupunta kayo sa desktop site. Tapos, pagka na-click nyo na yon, mapupunta kayo dito sa may your channel. Dito. I-click nyo lang yung your channel nyo kung saan nyo makikita yung customize your channel. Customize your channel, ha? Customize your channel. Pag pindot mo ng customize channel, ayan, may lalabas na doon, setting. Click mo lang setting, mapupunta ka dito. Ayan, kailangan to naka-gray kasi hindi para kita ba? Ayan ganyan. Mapupunta ka dito, masyado kasing malaki. Ayan, mapupunta ka dito. May nakikita ba? Privacy, yung channel setting. Diyan, dito ka pupunta sa customize the layout of your channel. Number 2 yan. Kailangan niya naka-blue. Ayan, naka-blue. Itong privacy, ito yung tamang pagbakas. Kailangan niya naka-gray. Ayan. Tapos, punta ka sa dulong-dulo, i-save mo lang yon. Save mo lang doon. Para, yung customize the layout of your channel, ito naka-blue. Kasi pag naka-gray to, nakatago yung video nyo. Okay ba yun? Nandiyan ba yung dalawa? Okay ba yun? Naintindihan ba? Ann Vlogs. Asa si Ann Vlogs? Naintindihan ba? Ann Vlogs. Asa si Ann Vlogs? Ann Vlogs. Nasaan ka? Ann Vlog. At saka si si Marlon. Okay na ba yon? Premiere coming. Premiere na. Ayan, malapit na. Premiere na. Ayan na. Save nyo lang. Pag di nyo sinave, nakalitaw ngayon. Mamaya, wala na yon. Hindi na lalabas yun. Premiere na ni Mother and Son. Pakyari magbubunutan na tayo. Pakyari ng premiere ni Mother and Son. Magbubunutan na tayo. Madam, gray? Ayan ako. Ito ha. Pupunta ka sa may basta pumunta ka sa, pagka cellphone ang gamit mo, pag laptop madali, pupunta ka lang sa your channel. Pupunta ka sa YouTube Studio. Kung hindi ka ayan punta ka sa YouTube Studio, dalian natin kasi may premiere si Mother sa YouTube Studio. Nasaan na ba yun? Saan ako napunta? Your channel. Pupunta ka sa your channel. Mapupunta ka dito sa may customize your channel. Ayan, punta kaya hanapin nyo talaga yung customize channel. Tapos may tornilyo dito, meron yan setting. Ayan, dapat ganyan ang ha. Yung privacy dapat naka-gray. Yung customize layout of your channel naka-blue. At tapos save mo na doon sa dulo. Pag di mo yan sinave, ay
Ngayon lang yan nakalabas yung video mo. Bukas pag pinatay mo na may cellphone mo, hindi na naman. Kailangan nakasave yan. Ito yung tamang pagbakas ha. I-save lang yan, ganun. Okay na ba, Marlon? Punta na tayo kay Mother and Son. Pakibaba lang yung link ni Mother and Son, ha? Marlon, okay na ba? Nakuha ba ni Marlon? Marlon? Ayan. Ako, 1 minute na lang. Punta na tayo sa premiere ni Mother and Son. Andyan na ba yung link? Ayan na yung link ni Mother and Son. Pakipuntahan lang si Mother and Son. Yung link ni Mother and Son. Pakipuntahan. Salamat sa iyo, Dada Jones. Dada Jones, thank you so much. Ma'am, Gray, ha? Okay na ba, Marlon? Nakuha ba, Marlon? Japina Lovers, mamaya dadalawin natin yan. Ayan. Magsisimula na yan. Ayan, meron na akong tamsak dyan. Tamsak. Ayan. Teka lang, ha? Ako na bahala, Dada Jom. Sige, punta ka na kay Mother and Son. Ako na bahala. Dada Jom, ako na bahala. Punta ka na kay Mother and Son. Ayan, nandito na ako sa premiere ni Mother and Son. Ayan, mag-umpisa na, mag-umpisa na. Ako na bahala dito, premiere ni Mother and Son. Punta na kayo, ha? Mother and Son. Teka lang. Mother and Sons premiere. Nag-umpisa na. Punta na kayo, ha? Premiere. Ako na bahala dito, Dada Jones. Sige, punta na kayo doon. Ako na magbababa ng kay Mother and Son. Copy. Andyan na. Punta na tayo doon, ha? Magsisimula na po ang premiere ni Mother and Son. Punta na, punta na. Mamaya palistahan tayo dito. Punta na sa premiere. Pupunta muna kami sa premiere, ha? Tamsak tayo doon, ha? Tamsak na sa premiere ni Mother and Son. Tamsak na sa... Pakipuntahan na, Teresita. Pakipuntahan si Mother and Son. Naka-premiere. Ayan yung binababa ko dyan. Naka-premiere siya. Thank you so much sa iyo, Teresita. Baby. Pakipuntahan na si Mother and Son. Baby. Nag-umpisa na yung premiere, guys. Pakipuntahan na natin si Mother and Son. Kasipi, may premiere Kasipi. Premiere, pakipuntahan Kasipi. Mama, kiss, I love you, Kasipi. Ayan. Kasipi, pakipuntahan yung premiere, oo. Tahimik kasi Oo, andyan sila amo, andun, kumakain. Tayo naman ay nag-iingay dito. Kaya wala si ate, nandun si ate.
Ano ba yan? Nawala pa tayo. Nawala pa talaga. Teka lang. Nagmamadali ka na, nawala pa. Pakipuntahan na, Pretty YP, Kasipi, ayan ha. May premiere, pakipuntahan, may premiere. Ni Mother and Son. Ayan na, 8 na yung nandun sa akin, Mother and Son, 8. 8 na nandun, Mother and Son. 8 na nandun, Mother and Son, ayan. Pakipuntahan nga yung mga nandito. Oh, 900. Nora Vista, pakipuntahan niya. May premiere si Mother and Son. Biriel, pakipuntahan naman. Biriel Enriquez, pakipuntahan naman si Mother and Son. Oo, meron siya. Marlon, ma'am, gawin ko na po ba ngayon? Oh, pwede mo naman gawin ngayon. Oo, Marlon, pakipuntahan muna si Mother and Son. Oh, supportahan muna natin si Mother and Son. Please, please. Supportahan si Mother and Son. Oh, premiere niya kasi. Pakipuntahan naman. Pakipuntahan si Mother and Son. Ayan, salamat. Marlon, pakipuntahan naman. Naka-premiere si Mother and Son. Wala pa si Crispin. Hahaha. Ayan, wala pa si Crispin Villanueva. Ayan, Girls Away, nandun na. Didi Jumps, Nora Vista. Nandun na si kapatid Nora Vista. Nandun na. Marlon, punta rather. O, punta ka na, Marlon. Thank you so much, Marlon. Salamat. Ayan, Marlon. Thank you so much. Sa Pinagar, nandun na rin. Didi Jumps. Ayan, ina ni Whitey kanina pa dun yan eh. Ayan, nandyan na ako eh. Hindi lang ako kasi nagbabantay ako dito. Ayan, nandyan ako kanina pa. Maaga pa siya, ina ni Whitey. Nandun na. Kaya, Mother and Son. Nandyan ako. Pretty, punta na Oo, Ate Casey, pakipuntahan mo naman si pagdating mo dito. Ate Casey, thank you so much, Ate Casey. Magbubunutan tayo pagbalik. Union TV, thank you so much, Union TV. Anong kinain nila? Ay, hindi pa kumakain? Yung kay Mia, hindi kumain si Mia ng noodles eh. Ano kinain? Yun nga, hindi pa kumakain. Ando, di lang ko sa aming kwarto. Anong noodles? Kami yan? Hindi. Lagyan lang ng soup. Ay, yung daw? Rice noodles. Ay, nako. Abot mo nga ako ng sagot. Talian mo. Baba mo muna agad dyan. Morning, Mami. Coffee. Okay. Coffee.
Copy. Ate Casey, pakipunta naman si Mother and Son. Naka-premiere. Habang naka-premiere, ikaw nga dito. Ako dyan. Dito ka muna, oh. Ako na. Naka-premiere si Mother and Son. Pakipunta naman. Anim sa akin dumikit. Salamat po. Asahan ninyo balik ko. Marlon, ayan. Marlon, pakipunta naman, ha? Marlon. Ay, tapos na. Tapos na si Mother and Son. Tapos na si Mother and Son. Tapos na. Thank you so much. Tapos na si Mother and Son. Balik ka na. Tapos na si Mother. Nakailan ba si Mother and Son? Ang tamsak. Naku, 29 ang nanood. Grabe. Ang husay. 29 ang nanood. Hindi pa pala ako nakatamsak. Okay, press 1 na po sa lahat ng sasali. Isang press 1 lang. Isa lang press 1. Pag naging dalawa, pag nabunot, ibabalik sa ruleta. Isang press 1 lang. Ayan, isang 1 lang, ha. Yan, isa lang. Pag naging dalawa, nabunot kayo, ibabalik sa ruleta. Okay, press 1 na at lalagay ko na kayo sa ruleta. Isang 1 lang, ha. Isang 1 lang. Press 1 lang, isang 1. Pagka naging dalawa, hindi kayo mananalo, babalik kayo sa ruleta. Galing na nga ako dito. Ayan. Isang press 1 lang, Nanay Cathy. Thank you so much, Nanay Cathy. Isang press 1 lang. At magbubunutan na tayo. Isang press 1 lang po tayo. Ayan, isang press 1 lang, walang dodoble. Pag dumoble, nabunot, ibabalik. Kasi P, I love you. Ayan. Mother and Son, mama. Isang press 1 lang. Sigurado kayo na napakatan nyo na si ALS. Yan na, sponsor natin yan na. Simple Life in Canada. Tsaka si Barangay Captain, Barangay SLC, tsaka si Barangay Councilor, ha. Sponsor natin yan, ha. Anuhan nyo na. Pakatan nyo na yan. Isang press 1 lang. Kokopyahin natin lahat yan. Dadalhin natin sa ruleta natin. Isang 1 lang. Pagka dalawa pangalan nyo doon, ay ibabalik sa ruleta. Kaya isang press 1 lang kayo. Sayang naman yung pagkakataon na manalo kayo. Press 1 lang. Huwag magdodoble ng 1, ha. Huwag kayo magdodoble dahil pag nadoble kayo, ibabalik kayo sa ruleta. Sayang naman. Ibabalik talaga kayo sa ruleta. Ayan, isang press lang po. Ayan, thank you so much. Press 1 lang para mapasali sa ruleta. Isang 1 lang. Walang dodoble. Pag nadoble, pag nabunot, ibabalik. Sa ruleta natin. Ibabalik natin.
Hindi, press 1 lang po. Ayan, isang 1 lang. Wait lang ah. Okay, press 1 lang lahat dyan. Press 1 lang. Press 1 lang. Kopyahin natin lahat yan. Mamaya, press 1. Isa lang nga, pag dalawa, sayang naman. Pag nabunot kayo, kasi ibabalik lang yun. Ibabalik sa loob ng ruleta. Tapos ka na ba? Hindi pa, nagpapaano pa ako, entry. Kokopyahin lang. Okay, press 1 lang tayo dyan. Mamaya kokopyahin na natin yan.
Nasaan na yung ano natin? Ayan. Okay na, kokopyahin na natin. Mga nag-press 1 dyan. Ayan, press 1 na. Press 1 na. Okay, ano lang kayo dyan, ha?
Sige, press 1 lang kayo dyan, ha? Meron pa ba? Meron pa ba? Okay na ba? Wala na ba? Happy kokak? Wala na, wala na. Okay na ba? Hindi. Iano natin yan lahat mamaya. Palagay natin dito sa ating ruleta. Ayan, sorry. Sorry po. Okay na ba? Okay na ba? Hindi pa yare? Yari na ba? Kung yari na ano ko na? Kokopyahin ko na? Wala na? Wala na? Kokopyahin na natin? Wala na? Wala na? At anong oras na? Wala na, wala na. Marlon. Ayan, teka. Sige na, ito na. Kokopyahin na natin, ha? Wait lang. Kokopyahin na natin lahat. Sige, wala na. Ayan, kopya na lahat. Copy. Ilagay natin lahat dito sa ating ruleta. Ayan na. Okay na. Okay na, okay na. Okay na. Napakalaki ng ruleta natin. Hindi makita. Punong-puno. Punong-puno yung ruleta. Kung ayaw. Okay na. Okay. Meron tayo PB. Tayo isa ngayon PB sa'yo. Ilan PB sa'yo? PB. Ito sa PB, ha. PB, meron ba tayo isa ngayon? PB? PB. Nandiyan ba si PB? PB. June 23 na. Si PB, PB, meron ba tayong play all ngayon, PB, sa'yo? Play all, PB? Play all. Hindi pa tayo yari kay ano eh. PB, meron ba tayong ngayon, PB?
Sige. Meron tayong play all tayo dito. PB, ikaw ba magbibigay ka ng isang play all? PB? Meron po. Ayan, si PB yan. Ilan PB? PB sa'yo ilan? May bakante na tayong isa, kaya makakapag-play all tayo rito. Meron, ilan PB sa'yo? Pakatan nyo na si PB ha. Sponsor natin. Paano naman ba tayo naman lumiit nito? Dalawa. Nako, thank you so much PB. PB ha. Ayaw naman ito lumiit PB. Ano ba yan? Super laki. PB, bali 3. Dalawa, ayan. Salamat sa'yo PB. Bakit nag-press ng kusa? Ano ba yun? May multo? Nag-press kusa, hindi ko lang pinipress. Wala. We have the winner. Wala number 1 yun. Nag-press na kusa, hindi ko naman siya pinipress. Hindi ko maintindihan. Ayun ako. Ayaw lumiit. Ayun, lumiit na. Nag-press kusa hindi ko naman siya pinipress Hello all. Hindi kasali si hello all. Nako, wala na naman close rin mo. Kasi marami nakasamang words na doon. Kurot paa. Andiyan ba si kurot paa? Kurot paa. Kurot paa. Black Raven. Kurot paa. Number 2. Kurot paa. Boy Gamer 6. Ayan, kurot paa. Tsaka si Black Raven. Nandiyan na ba? Number 3. 3 na. Kurot paa. Nanalo ka. Kurot paa. Tsaka si Black Raven. Love. Parang naman to. Parang naman siya. May dot. Parang hindi siya kasali kasi may may ganun may dot. Parang siya. Comment. Black Raven. Love Jean. May Love Jean ba tayo? Tingnan mo na nga. Love Jean. Kasama ba yan mga kapatid? Love Jean. Kasi mayroong ganun. May dot. Parang siya. Tag lang po yan. Tag lang siya kasi may Love Jean Dapat Love Jean lang yan. Walang tag. Meron bang tag siya? May tag ba yun? Love Jean? Comment po yan. Ay, comment daw. Sorry, Love Jean Kailangan Love Jean lang nakalagay. Sorry. Kasi nakuha lahat pati yung mga may pati yung naka-gray po ako, love. Ayun. Abigail. Alagad ni Abigail. Ayan, sana yung mga ganyan. Walang mga at-at. Alagad. Ni Abi. Ayan, alagad ni Abigail. Shuffle. Meron. Okay. Pag may ganun. Okay. Pasensya na po. Ayan na, pangatlo na. Pang-apat na. Joshua. Nanay Cathy. Nandiyan ba si Nanay Cathy? Nanay Cathy. Ayan, napakarami sumali. Pero 5 lang pala yung mananalo. Nanay Cathy.
Nanay Kati, nandyan ba? Sige, kasama ka, Joshua. Lalagyan si Joshua dito. Joshua. Na-late ka naman kasi, Joshua. Joshua, dito ka na, Joshua. Andiyan ka na, Joshua. Kasali ka na, Joshua. Diba si Nanay Kati? Ayun, si Nanay Kati nanalo. Isa pa. Nanay Kati ha, si SLC, kailangan pakatan mo yan. At saka yung mga nanalo, at saka si barangay councilor, dalawa yung papakatan nyo. Kailangan mag-iwan kayo ng bakas dyan. Kati B, sino si Kati B? Kati B, kailangan may bakas kayo dyan sa dalawa na yan, na Nanay Kati, tsaka yung yung mga dati pa, pakat na sila dyan, dati pa. Ayan. Ka-TV pakatan mo si SLC at saka si para mapabigay sa iyo yung mo ha. Saka si barangay captain. Yan, para mapabigay sa iyo yung load. 50 load. Ayan, play all tayo, play all tayo. Ayan, parapol natin si Pinoy Vlogger. Mga number nyo, baba nyo na yung number nyo dyan. Kukunin ng Laboy Kidlat. Kahapon, wala tayong katulong kahapon. Kurot Daliri. Play all ka, Kurot Daliri. Si Didi Jones. Di Pinoy Vloggers yan. Didi Jones. Play all ka, Didi Jones. Shuffle. Didi Jones. Ayan, Didi Jones ha. Pamsakdan. Ayan, si Just for Fun. Thumbs up. Thank you so much, Just for Fun. Baka manalo si Just for Fun. Noted, Didi Jones. Yan si Didi Jones. Puntahan niyo si namimigay. Lahat na mag-stay doon. Piniplay talaga ni PB. Puntahan niyo si PB. Ito yung alauna yan. Lahat kayo doon. Mabibigyan kayo ng WH. Basta mag-stay lang kayo kaya PV. Kinukuha niya lahat yan. Loose Jag. Thank you so much, Loose Jag. LL, Loose Jag. Ayan ako. Isa pa, si PB. Parapol natin si Pinoy Vloggers. Si Nanay Kati, wala. Ay, wala ngayon si Si LTV. Lane Main TV. Baka naman. Pakipakatan nyo din. Super bait na tao yan. Pakatan nyo si Jean Lisa. Si Jean Lisa nandito. Kanino si Jean Lisa? Ayan, no? Kanina yan si Jean Lisa atay nabunot kanina na may kanino yun? Si Jean Lisa. How's your day, my Queen Loose Jag? Ayan. Queen Loose Jag, how's your day? Akin po yan. Ayan. Napakaswerte ni Jean Lisa. O, di ba kanina? Nabunot ka rin kanina. Ikaw talaga yung winner. O, di ba? Jean Lisa, si Simple JD. Simple JD, punta ka kay kay Loose Jag, ay kay Pinoy Vlogger. Walking ako now. Ayan, nagwo-walking si Just for Fun. Sexy na nga, nagpapasexy ba? Puyat. Kasama si Puyaters. Ayan ako. Sana lang play all sa akin. Ayan. Dalawa kayo, punta kayo kay Pinoy Vlogger, si Didi Jam, saka si Simple JD. Simple JD, ikaw yun, si Jean Lisa. Simple JD yun, Simple JD. May play all ka kay JD, Simple JD. Marlon, nasa si Marlon? Marlon. Hindi ba si Marlon? Marlon. Andiyan ba si Marlon? Play all ka dito, Marlon. Pag may video mo, play kita ng ilang ulit dito, Marlon. Ibang account. Andiyan na pala si Lin May. Nandyan lang pala siya. Nakaano lang pala si Lin May TV. Ayan, pakatan nyo guys siya. Super bait-bait yan. Napakabait-bait na tao. Si Lin May TV. Dami-dami yan pinamimigay. Lin May TV.
Siyempre si Maris Vlog ang super bait. Super duper bait yan si Maris Vlog, call gamer. Marlon, ayan present. Play all ka dito Marlon, pag maunti yung video mo, dadagdag play all kita makailan dito beses ha Marlon, check mo lang sa ano ha, analytic mo yan. Hong Kong kami, Hong Kong. Nakikita mo dun yan kung sino yung nag-play sa'yo. Marlon. Sino ba yan? Play mo na si Marlon. Oo, parang konti lang si Marlon eh. Parang konti si Marlon. Marlon ano ba? Si Marlon, Andiyan si Call Gamer. Nanalo ba si Call Gamer? hindi nga eh, call gamer, walang panalo si Marlon. Mardy, tapos ka na Mardy? Kung nakikinig ka mang Mardy, tapos ka na? Nanay Cathy, hello host. Ano pong napanalunan ko? Ano ba nakapanalunan? Nanay Cathy, ang napanalunan mo, load na 50, load. Load na 50, baksak nyo na yung number nyo dyan, load na 50. Load na 50 si ano. Ang load na 50 si Kurot Paa, Black Raven, alagad si Nanay Cathy. Ba't kulang ng isa? Kurot. Meron pa, sino isa? Sino isa yung pang 5? Sino yung pang 5? Ano, nakalimutan ko. Kulang ba tayo ng isa, Boy Kidlat? O, okay na. Kahapon wala sila Boy Kidlat eh. May inayos sila. Naayos ba? Nehuma host. Nehuma daw host. Nehoma. Neho. Oh, hi, ho, ho, ah. Thank you so much. Toche. Sino ba yun? O, TTN. Si word icon. Word icon. Marunong ka magkanto Cathy ba? isa. Nehoma. Cathy ba? Oh, hi, Cathy. ho, ho. Ayan si Nanay Cathy. Leia, Nehoma. Word Nehoma. icon TV. Ayan. Word icon, Nehoma. Ayan, Nehoma. Ayan. Oh, hi, ho, ho, Sino ba kami nanalo ng ano? Play all ko? Si, Marlon. Marlon ano? Lin Main. Ilan ba? Girl Kidlat. Si Cathy B yung isa, Cathy B. Marlon. Si Cathy. Marlon ano ba to? Cathy B. Marlon ano play daw? Marlon Pedrera. Pedrera ba? Ayun no? Pedrera. Ano, Ped play pala. all ka. Play all ka. YouTuber ka ba, Marlon? Pedrera. Pwede mong ibenta kung ayaw mo. Isang Marlon load, 50. Pedrera ano ba? Pwedeng pagpalit ng load. Tamsak, barangay council. Andyan si barangay councilor. Make sure lang nakaano kayo yung mga nanalo. Ay, Ano ba itsura ni Marlon? Ano si Marlon? Saan na ba si Marlon? Ayun, madilim ang kanyang paligid. Madilim ang yung paligid na. Barangay councilor ha. Thank you so much barangay councilor. Tsaka si Marisbag, si El, si Simple Life in Canada. Siguraduhin nakapakat kayo dyan sa mga ano natin, sponsor si natin. Marlon, yung madilim ang paligid. Ayan. Ilan ang video ni Marlon? Marlon, ikaw ba'y play all? Magpapa-play all ka ba dito? O ano ka, Playlist. Marlon? Wala naman tong video. May video ka ba, Marlon? Kunti lang pala. Oo, konti lang video mo dito kaya ipi-play ka namin pa ulit-ulit, Marlon. Oo, walong cellphone yung magpapa-andar sa'yo dito kasi kukunti ka naman. Para makakuha ka ng ano? Salamat po. Ayan, salamat daw. Okay na po yan, ma'am. Ayan. Okay, ayan. Play all ka dito. Sampung ano ha? Play all. 10 play all ka dito kasi kaunti ng video mo. Kahit na ilan pa, kahit hanggang bukas pa pag nangyari uli. Ibang account naman yung magpi-play. Ibang account naman yung magpi-play. Sige. Barangay Councilor ha, pakipakatan nyo si Barangay Councilor. Barangay Councilor saka si Marie CL. Simple Life. Simple Life in Canada. Bakit? Kaya pakiplay mo nga lahat yan yung kay Marlon. Play mo na nga yan kay Marlon. Nandiyan naman yata si Marlon. Parang binaba ko si Marlon kanina. Para matapos, saglit lang Marlon. Pakiplay mo nga si Marlon, te. Sa lahat ng cellphone. Marlon. Nasaan ba si Marlon dito? Meron si Marlon. Alam ko kanina eh. Wala si Marlon. Sana all 10 beses i-play, sabi ni DD Jones. Kasi ma-exceed DD Jones. Nakaunti kasi pa. Good morning lang in May TV. Hello. Iilan lang kasi yung kanyang yung video niya kasi. Ayan, salamat sa mga nanalo. Bukas uli. Meron tayo uli. Yung mga merong dyan baka naman. Yung mga merong Sana all. Sorry naman dyan sa mga Oo. Ayan yung mga naka Sana all 10 beses i-play. 3 araw ka hindi ka matapos eh.
Hala, kadami, oo. Walo talaga, ano. Walo kasi yung mga ano natin dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Hawak ko yung isa. Ayan pa yung isa, ha. Pagka na-desktop, pag nalagyan natin ng ano yan, ng, Desktop site. hindi, nalagyan natin ng ano yan, ng browser. Ayan. May browser na yan, mga andyan. Kaya lang di ko na ano. Ilan yung browser natin dito? Ayan I-play yung mo na mga kaya dyan sa mga browser mo. browser natin. Ayan, ayan, ayan. I-play mo Play na pa kaya sa natin lahat browser. dyan, ha? 10. Sige, 10. 10 play ang gagawin natin dyan kay ano. Thank you, kapatid Pinoy Vloggers. Ayan. Sino na naka-online ngayon? Saan tayo lilipat ngayon? Sino mag-online? Sino na online ngayon? Meron ba si Mother? Wala si Thank you, Mother and Son? kapatid Pinoy Vloggers. Sino, Ayan. sino na yun ngayon? Mami Lynn, huwag niyong kalimutan, ha? Si Mami Lynn, nagbibigay siya ng ano. Yung mga bid mo, paano matatapos? Oo, sobra. Ayan, sobrang Yung haba ng kay tatlong Didi araw Jones. kay Didi Jones, 3 araw yan. Sana all maraming phones, ma'am. Ayan, 10 ang ipa-play natin dito, 10 ulit, iba-ibang accounts. Marlon. Ayan, thank you daw kagabi, sabi ni Lin Main. Sarap Ayan, ng si Lin Main, dagdagan nyo naman si Lin Main. Lin Main TV, napakabait na tao yan. Ayan na, namimigay siya ng sandamakmak na load doon sa kanya, tsaka watch hour. Puntahan nyo si Lin Main. Anong oras si Lin Main, te? Ba't ayaw alas bumaba ni 6, Lin si Main Lin Main. Alas 6 TV? ng Lin hapon. Main TV, ayan. Nanay Cathy, Girl Kidlat. Ayun na yung number ni, 50 pesos load. Ayun, nanalo. Kaswerte naman ni Nanay Cathy. Ayan, sila, sila, Didi Jones, sorry. Sila, tawag dito? Boy Kidlat, mamimigay sila sa 25 ba o katapusan ng t-shirt, ha. Puntahan nyo din, ha, tuwing alas 12 yan. Pag meron si Maris, alas 2 sila. Basta abangan nyo si BK. Pakatan nyo na lang Kalimbang All para manalo kayo ng t-shirt. BK. Cotton t-shirt. Pag babae, B-shape. Pag lalaki, round neck. Ayun. Tapos si Manong Technique kasi ayaw lumabas. Si Manong Technique ay mamimigay ng 1,000. MTC. Ayaw nga, hindi ko maano kanina. MTC nga siya. Pero hindi ko nga makita. Hindi ko alam kung nasa masakit mata ko. Hindi ko makita. Si Manong Technique naman ay mamimigay siya sa 25 ba? Ng 1,000 piso. 1,000 piso galing kay Marisyon. At saka may mga load. Saka watch hour, ha. Pakatan nyo na rin si Manong Technique. Tapos naman si Maris Vlog naman, si Maris Vlog, pakatan nyo na sa mga andito ito, ha. 1,000 Canadian dollar ang ilalagay niya sa kahon. Yes? Leftover from yesterday dinner. Ano ba leftover? Yeah, Last night? leftover, yeah. Curry? Yeah. Okay. Ayan, ha. Guys, ma'am, maraming salamat, oo. 10 ang bibigay ko sa iyo, play all Marlon. Kasi ko konti kasi. Play kita, tapos i-check mo dun lang Marlon sa analytic, makikita mo yung mga nag-play. Tapos na po, oo. Tapos na po tayo. Puntahan natin si Romay Positive, napakaraming ipamimigay ni Romay Positive sa 25 yan. Pakatan nyo na yan. Pakatan nyo tuwing alas 8 ng gabi yan. Si Romay, magpalista kayo doon. Ang mapapanalunan doon, ha. 2,500 na cash. Tapos 10 load na 50. At saka watch hour, 6 na 10 hours. At saka 6 na load na 50. Yan yung mapapanalunan sa 25 yan. Si Manong Technique. Ay si Romay Positive yan. Si Romay Positive. Okay? Romay Positive lumalabas. Ayan, Romay Positive. Ayan, maraming mapanalunan, ha. 2 tigli 500 na cash prize. Lin Main, thank you so much Lin Main. Ayan si Lin Main, ha. Si Lin Main naman yan ay anong oras ka ba talaga, Lin Main? Kailangan i-fix mo talaga yung oras mo, kung alas 8 ka. Kung alas 9 ganun. Pupuntahan ka ng tao dahil marami kang play all. Maraming play all dyan. Thank you so much. Saka kanina kay nagpa-blessing sa atin, dalawa tayo ni Asuna, si Asuna. Thank you so much kay Asuna. Asuna tsaka kay Lin Main. Ano lang yan. Lablabin nyo ng bonggang-bongga yung mga nagpapaano dyan. Dahil yan yung makakatulong sa inyo para makuha nyo agad yung inyong mga PIN number. Hindi yan lulubayan yan ni Maris Vlog at saka ni Lin Main hanggang hindi nyo nakukuha yung inyong ang tawag dito, PIN at saka si Mother and Son, ha. Mother and Son, thank you so much Mother and Son's vlog. Ayan. Si Lin Main TV, yan. Pakatan nyo yan talaga ng bonggang-bongga. Romay Positive, huwag nyo kakalimutan, napakaraming ipamimigay ni Romay Positive at saka ni Manong Technique, 1,000 yan, galing kay Maris Vlog.
cash yan at saka may mga loads at saka whatsoever. Guys, ako yung magpapaalam na salamat sa inyo talaga kasi gising na talaga si Amo. Huwag niyo yung kalimutan Maris Vlog. Yung kahon ni Maris, huwag niyo kakalimutan. 1,000 Canadian dollar. Magsimula na kayong sulatan si Maris sa kanyang page sa Facebook o saan man sa kanyang puntahan niyo na si Maris tuwing alas 11 yan para nandun sa ilalim ng kanyang comments box yung kanyang kung paano sumali sa Wish Upon a Star. O mag-wish lang kayo doon. Magsulat kayo ng talambuhay nyo kung bakit. Ha? Sino na nandyan? Batang lalaki lang, natira. Ayun pala. Okay pala. Magpaalam. Pwede pala, oo. Salamat po, Barangay Councilor. Thank you so much, Barangay Councilor. Yun na nga. Tapos si Boy Kidlat, ayan, mamimigay yan sa katapusan talaga ng yan ha. Ng t-shirt dalawang cotton t-shirt. Ay, ewan ko kung ilan yung t-shirt. Basta mamimigay siya. Puntahan nyo lang, palista kayo pa entry katapusan. Maris Vlog 1K yan, 1K. Marami si Maris tsaka meron siya kay Manong Technique 1,000 cash. Si PB naman ay nagbibigay ng sandamakmak na cash. Ay, na play all, ayan. Yung cash kasi nakita ko dun nakakalat lang dun kay PB. Naalala ko naman yung nagkalat na pera ni Pinoy Vloggers doon. Ayan, kung sino mag-i-stay doon talaga, play kayo. Tapos meron pa kayong pagkakataon doon sa ruleta na manalo talaga ng play all ni Pinoy Vloggers. Load at saka play all yan na. Marami pinamimigay si Pinoy Vloggers kaya tumawa tuloy si PB. Pakatan nyo na ng bonggang-bongga si Pinoy Vloggers. Si Lin Main TV, ayan. Lin Main TV, ano ba talaga ang oras mo? Kailangan mag-fix ka ng oras para yung tao hindi nawawala. Namimigay siya ng play all doon. Maraming play all. Pagkatapos merong mga loads. Kaya, at saka meron pa nga pala siyang pinamimigay na cellphone. Ayan, Lin Main TV. Ayan, hahanapin yan. Katapusan yata Katapusan yan, Lin Main TV. Sana mabuno tayo para hindi mo na ipapadala. Kasi yung bibili ng cellphone ay nandito sa Hong Kong para iaabot na lang sa amin. Ha ha ha. Lin Main, baka naman. Ruleta, ipakat mo kami dyan sa ruleta. Baka naman. Joke. Naku, natapos na po galawang Garang Moti. Ayan. Oo. Sumali kayo. Ayan, 6 p.m. Tita Pinas. Ayan. Si Lin Main. 6 p.m. Pakatan nyo na yan si Lin Main. Everyday Lin na. Main TV. Pakatan nyo yan kasi mamimigay siya ng sandamakmak na watch hour, play all, at saka load na sandamakmak, at saka cellphone. Kailan na pamimigay? Bungis-ngis talaga tong si ha. Hihihihi naman ang gamitin mo. Si Mami Lin naman ay si Mami Lin TV nandiyan. Si Mami Lin TV napaka din, generous. Mami Lin TV. Si Mami Lin TV namigay nung Sabado ng sandamakmak na 2K na mga pera, cash price, at saka mga loads. Ayan, 3 sakong bigas. Ayan, ang pinamigay niya. Ang halaga lahat nun ay 20,000. Sa 3 sakong bigas, ang nanalo siya, tigi-tigi 1,000. Play all naman, ayan, nakakuha tayo ng isang play all. 1,000 mahigit yung binigay sa atin ni Mami Lin. I love you, Mami Lin. Ayan, meron siyang second round uli si Mami Lin. Palista lang kayo, punta kayo kay Mami Lin. Tuwing alas 10 yan, alas 10 si Mami Lin. Punta lang kayo, magpalista kayo doon kay Mami Lin kasi meron siya uling pangalawa. Pag namoni na si Mami Lin, mamimigay uli siya ha. Si Mami Lin ang pinamigay 3 bultong bigas. Pinaghati-hati yon sa isang bulto, 3, siyam na tao yon sa isang bulto, 3 tao, tigi-tigi 1,000 kaya 9,000 yung nanalo. 9 na tao. Ayun, tama ba ako? 9,000. Paano ba yon? Ano ba yan? Nakakalito. Yung 3, Mami Lin, magkano na nga? 9,000? 9,000 yung nanalo. May ayuda, si Mayora. Si Mayora may ayuda. Si Mami Lin TV. Ayan. Nung Sabado dyan, meron uli siya. Pumunta lang kayo sa, lilista niya kayo sa ruleta niya. Ay, hindi, sa pabunot niya. Kumuha kayo ng number. Meron siyang second bunot uli. Ewan ko lang kung kailan pag namoni na, malapit na mamoni si Mami Lin. Yun, pag namoni si Mami Lin, meron. Oo, bongga-bongga si Mami Lin TV. Ayan.
Si Maris Vlog din, bonggang-bongga yan. Oo, marami siyang pinamimigay, marami. Lahat ng tao pinapaano niya. Isa si Manong Technique doon. Si Maris Vlog. Ayan, si Maris Vlog. Si Mami Lin TV, nung linggo yon. Oo, pupunta lang kayo doon, magpalista. Tapos pagbunutan na, ay ewan ko kailan ba si Mami Lin ulit magbubunutan. Basta yung nanalo doon, siyam na 1,000. Tapos 500, yung iwan ko kung ilang 500 yung nanalo kasi ano ko bingi ko noon pag ganung oras mga 10 hanggang 11, 12 bingi naka ano lang ako naka silent lang kayo kasi hindi ko maintindihan masyado. Sabado pa busy ko noon, wala talaga ako magagawa pag Sabado, si ate yung naka tune in nanalo. Tapos yung mga ninja ay nanalo ng tigda 200 na load. Tapos yung namang monetized channel ay tigi-tigi 1,000 rin. 1,000 yung binigay sa akin ni Mami Lin kahapon. Ano, Monday nga kahapon. Ayan. Lahat ilan. Isa doon ako tsaka si mom and daughter. Ayan. Kami yung nabunot tsaka hindi ko na masyadong hindi ko alam yung iba kasi hindi nga ako bingi nga ako, hindi ako nanonood, basta naka-BG lang ako diyan. Kasi oras ng lutuan natin yun, mga alas 10 hanggang alas 12, papakain na pag alas 12. Pag kumakain tayo yun, na tayo, opo, phone lang pala, kasi isa lang, hahaha, ano daw yung sinabi ni Lin May, Nanay Kati, phone, isang phone yung pamimigay ni ni Lin May at saka cash at saka mga phone loads at saka WH. Ayan. Si Maris naman 1K yan, 1K na yan na balikbayan box. Sulat na kayo na kayo dyan na super bait si Marisa. 15,000 isang tao pinadalan si nabiyayaan sila. Super bait si Maris Vlog. Ayan, binigyan tulong si Boy Kidlat. Ako magpapaalam na, 27 tao na lang dito. Ako yung magpapaalam na. Thank you sa inyong lahat. I love you. Maris Vlog, I love you. Mama, kiss, kiss. Mami Lin, love, love, love. Ayan, Mami Lin. Mother and son, Myra, PH. Ayan, PB, si Pinoy Vloggers. Humika, andyan ka pala. Ingat, ingat. God bless you. Ayan. Salamat sa pagdalaw mo. Ako yung magpapaalam na humika. Thank you. Yun TV. Love, love, love. Ayan. Bukas na lang Nanay Kati. Cute baby mo, sis Lin Main TV. Panood ko ang Sakalan. Ayun. Maganda yun eh. Yung mga niya doon. God bless Pinoy Vlogger. Salamat po. Love, love, love. Punta na si Pinoy Vlogger mamayang alauna. Ako yung magpapaalam na. Salamat kay Asuna tsaka Lin Main. Mother and son, Maris Vlog. Pinoy Vloggers, Myra PH, at saka Kuya Lee Channel, salamat host. Salamat. Bukas na lang ulit tayo magbibigay ng banana. Bukas na lang ulit banana, bukas ulit. Kaya Kipe, thank you so much Kipe, tsaka kay Suset. Thank you. Ako yung kapaalam na kasi pinagmamarket na naman tayo. Lin May, Nanay. Thank you so much. Bye-bye. God bless you all. Bye-bye. Salamat kay si sponsor natin ng load, Barangay Councilor at saka si Maris Vlog, si Simple Life in Canada. Thank you. God bless you all. Bye-bye.